ating pinakamamalapit sa Presgat, budit bakal at pinagkatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapit sa double honor, dupli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit sa ating kagalang-galang, ibang lista Pastor Will Salbidang Presgat, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albidang Presgat, kanilang mga inong turo at aral maminumhal, na kailanman ay hindi natin malilimutan Presgat, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminumhal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa ministeryong ito maminumhal, dito po tayo maminumhal, pinagaling ang lahat natin mga karamdaman Presgat, dilutas sa ating mabigat ng problema, at sa mga oras ito maminumhal, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapit Presgat. Nagpapabuti tayo maminumhal ng magandang umaga na po to the whole family of Almayla children Presgat, maging sa lahat maminumhal na ating mga minamahal, iniibig, ating beloved pastoral workers, Presgat, sa pangasiwa po natin beloved order Bishop Buminyir, at katuwang kanyang manak beloved sa Divine Year Presgat, maging sa lahat ang kanilang mga kasama, kapiling, ating mga beloved pastoral workers, Presgat, sa lahat po maminumhal ng ginagamit sa dulang ng ating malapay Presgat, sa lahat maminumhal din po ng ating beloved kapatiran datihan manbaguhan Presgat, at sa lahat maminumhal ng naaabot at nakakarinig ng dinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamulas. Maging sa lahat Presgat, nakantabay po sa ating live webcast Presgat, sa YouTube, sa Facebook Presgat, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamalapay Presgat, na nanood mo ng ating live webcast. Magandang oras po niya sa inyo. Muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay Presgat. At narito tayo muli sa pagsasagawa ng pananambahan ng ating pinakamalapay Presgat. Ang araw na po ito ay ating Sunday service. Maminamahal na muli tayo magpupuri sa ating pinakamalapay Presgat, at ay aawit ng mga masyang witin, Presgat, at mga malamanin na witin. Sa bagay na yan, ay ating pong inimbita ng pinakamalapit sa presensya ng malapay sa Presgat, isang bawang nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin sa ating malapay sa Presgat. At na rin po maminumhal sa pagpatuloy ng bulungain, masaksihan rin po maminumhal ang pinagpalang mga beloved kapatiran, Presgat, na mapipili na maghahayag ng kailang mga buhay patuto, paano po kumilos ang malapay sa kailang buhay, na nagbago kailang buhay, pinagaling sa maluwang karamdaman, at sa mga oras to sila pinagpapalang ng malapay sa Presgat. Sa portion po ng pagpapatutuo niyan, nyo po maririnig niyan Presgat. At sa pagpatuloy bagawan din po maminumhal ang mga different choir Presgat, na mga masasenyo rin po maminumhal kanyang pag-aawitan, iaalin ng papuring awit sa ating malapay sa Presgat, simula po sa ating beloved adults choir, ating beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at ang huli maminumhal beloved finest choir Presgat, na muli natin dadamahin ang pinakamalamis at balang presensya ng ating pinakamamalapay sa Presgat. Sa papatuloy mong gawain maminumhal, na rin din po maminumhal Presgat ang pinagpalang mga ngaral, maminumhal na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay ng kasumbong-bagit handog Presgat, na ito maminumhal pag ito'y ating maganap, maminumhal, ito'y susi ng pagpapala Presgat, na higit pa sa ating mainaasan mabiyaya at pagpapala na manggagaling sa ating pinakamalapay sa Presgat. Na rin po ang huli maminumhal ang pangangaral pa ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus Presgat, na rin maminumhal dito, maminumhal Presgat, na kailangan aralan, maminumhal ang bawat Kristiyano, maminumhal ang Presgat, malaman po natin maminumhal kung gaano kahalaga maminumhal Presgat yung ating pagkatawag sa ating pinakamamalapay sa Presgat. At na rin maminumhal, sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus sa kanyang banal na salita, na wag daw natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi itong mag-aralan sa isa't salita ng mamalas, na malapit na yung araw, ito yung araw ng pagbubalik ng ating pinakamamalapay. So mababasa niyo po yan Presgat sa Hebrew Presgat, Gs 25, maminumhal, na rin maminumhal, talagang pinapatagulbilin maminumhal ng ating malapay sa Presgat, na talagang wag daw nating absinan maminumhal ang kanyang pananambahan Presgat, na dito maminumhal, dito tayo pinagpapala maminumhal, dito tayo Presgat nagcha-charge maminumhal, kung maminumhal, kumbaga dito tayo lumalakas maminumhal sa maminumhal yung pagtitipon ng mga banal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Presgat, na rin maminumhal. Hindi ko po masyadong kapabahan mga ating pag-MC maminumhal, dahil halos lumagpas na po tayo sa ating oras maminumhal. Iniling ko po sa lahat ng mga narito na tayo po tumayo maminumhal. Bago tayo mag-upisa ang Presgat, buksan po natin ang isang team na pananalangin upang maminumhal ang gabay at patnubay ng ating pinakamalapay Jesus ay laging sumasa ating Presgat. At sa mga oras na maminumhal, tayo tumayo maminumhal, ang iba'y lumuhod Presgat, at magtaas tayo ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay. Pagkaisa tayo manalangin. Hallelujah.
Dakila pagpala po ng Ama. Diyos, sa atong panasal kami pupuri, nagpapasalamat sa moros, no? Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na riyan, hallelujah, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinariting malahati sa malagawain. Narito kami ngayon sa Balarpan, kami nagkakasama-sama, nakatipon-tipon sa Balarpan, na nagpapagumbaba, minagabang kaparosan, pagkulang, pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng Panginoon, sa nadugalang nagkasala, patawarin mo kami, malapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. May sapa, dinalayan po namin sa pangkalat ng panalangin po, at sa bungat panalangin namin kagalang-galang balin sa Pastor Willie, sabi namin sa langit sa pomba yung tumbal gawain sa simulain sa pag-MC upang peri pag-awit ang madyo po sa solemn song. Sama mo kami mula pa si Boss, ang pinakamlapis sa mula presensya sa aming kalikitan, siya nagpapalakas sa bawat pananampala po tayo po namin sa iyong mula pa. Narinig po langit sa rin po mga pinagpala nga mapipili na maghayag ka ng mga buhay ng patotoo, paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, pinagaling sa malubhang mga ramdaman, sa moros o sili pinagpapala na lahat ng kailangan papatotoo, unite mo, malabas sa pangsalatong pakinig, lalo sa mabaguan po namin, dinaragdag mo na narin na dito kami live webcast sa moros to, sila rin po yung makonverted, pero mga banal gawain, kung sila yung nasa malalayong lugar, kung mayroong mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuroon upang makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, malapit sa langit sa po ang mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Adults Choir, ating Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singers, Beloved Finest Choir, na rin sa kanilang mapuring awit ialay sa iyo. I-unite mo pang muling daluyan, pinakamatibos na balasyon sa aming galigitan. Na rin po lang isang rin po ang pinagpalang mga ngaral na mapipili mo po malapit sa liya na magpapaliwag po patungkol po sa pagkakalog ng mga kasumbong bahagi at handong malapas na rin kung mabigay matalata na kanilang ipapaliwanag upang maunawaan po ng lahat ng mga kapatiran gaano kahalaga ang pagbibigay. Malapas na ito'y susi ng pagpapala na higit pa sa mga inaasang mga biyaya at pagpapala na nagagaling sa iyo malapas sa liya pinagkakalo mo po sa araw-araw. Narindi po lang isama rin po malapas sa huling itong balgawain pangangaran balang salita ikapagbigay ng misay ng pag-aaralan hala sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami malapos sa simula ng balgawain hanggang sa matapos na tagalay kalakasan nagmumula sa iyo. At paano mo kami iningatan, pinarating na mulahati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pananampahan sa moras tulad sa mga kapatiran po na yung naglalakway, magagaling pa ng malalayang lugar, malapos sa kanilang may mga dalang sasakyan, ang iba yung nagmasahero, ang iba yung naglalakad. Pakaingatan po sa masapong sinasaway, lahat ang uri gawin kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid at hadlang sa pagdaman ng matamis sa bala presensya sa unat sa bungat at kaunat panalangin na may kagalang-galang balas sa Willie Salvida Avenue Cast out in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal tayo purisan ng Espiritu Jesus. Hallelujah. As we gotta be Spirit, we're greeting. As we gotta be, we glorify you. Doing well that my heart begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta be your Spirit, we're greeting us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness.
As we gotta may you spirit greeting us. As we gotta pay, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalayas, Lord, hagilin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawagas. Narito'y laging bago sa bawat umaga, ang hanapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawagas. Ganito'y laging bago sa bawat umaga, ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakilan sa lahat. Kung kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at gising lang, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa bangga dito ang araw na nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si gusto nang isama, tulad ng isang baga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, lumpuno ng hirap pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang dadamba ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo nagsama, siyang tandaan ng daratuhan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay, ang mundo ko'y puro ng hula.
Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating ng daan si Kristo'y kapiling. Lord, hallelujah. Kay ganda ng pag-isiyan ng buhay ko at kasila, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga dito ang araw nagawa ng Panginoon, o kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama, tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap, sa banggan sa Kanya lamang nadama ang pagpamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tanging daan, nagkatotohanan, sa piling kay bulang hanggang buhay. Ang mundo kuya, punong-puno ng kulang. Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating ng daan si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan, nagkatotohanan, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pala'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating ng daan si Kristo'y kapiling. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kaniliman, di tiyang ang nilalagyan. Hirap ang lungkot ay laging basa, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y ran binangon niyang tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at iyong tiyak ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya tanglaw sa hilanhan. Pag-ibig niya'y laging namamalang suho. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati binangon niya tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap parang,
ako'y dating binabot niyang lumang. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, okay ng pangasta ng kanyang tanda. Ang Diyos ang pinapunin narito, ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tandawin. Ang isang pinapunin narito, ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig dapat na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mananalig, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong umiibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong umiibig. Okay ng pangmasda ng kanyang danawin. Ang isang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay silakan ko ang pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay silakan, lungkot mo'y papalitan, tinanggalan. Di niya't sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok pa ng hirap ay magpunta kay sasilayan. Ibigay ang lahat kay sasilayan. Nabigong ang pangarap, pusong basahang. Ibigay ang lahat kay sasilayan. Lungkot mo'y papalitan, tinanggalan. Isipin mo ang hinduhay kamangmangan. Hindi ako nahihiya, sala ko kay Kristo'y pinaugasan. Sa Diyos karapatan panlahan, huwi pinagdagdag at bumalik. Si Jesus sa akin tumubong, huwi pinagdagdag at bumalik. Hiwi ang daritan ko ng Diyos, kailanlang kita
lumapit kay Jesus. Nagkukulo ang isip niya, kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kristo ay nanalig siya, huwipin ang nagdangha ako muli. Si Jesus sa aking lumubog, huwipin ang nagdangha ako muli. Ngayon ang narinig ko ng Diyos, ang bunting hilaw ko, pangliliwanagin, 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 ang bunting hilaw ko, pangliliwanagin sa gitna ng mundong padilim. Tatakman ko ba o hindi? Pangliliwanagin, yes Lord, hallelujah. Pangliliwanagin, pangliliwanagin, tatakman ko ba o hindi? Pangliliwanagin sa gitna ng mundong padilim. Ang munting hilaw ko, pangliliwanagin, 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 ang munting hilaw ko, pangliliwanagin sa gitna ng mundong padilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliwanagin, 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 tatakpan ko ba o hindi? Pangliliwanagin sa gitna ng mundong padilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan, pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang tagpuan, tunay na kaibigan ko. Pero akong nakilala,
isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo at ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, panatago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan buwang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, panatago. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, manatago. Dahil ikaw lamang ang Diyos.
Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I live for the risky that's day after day. I live for the risky that's oh come what me, that sweet oh sweet way. Will I be? I live for the risky that's day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick and sweet, and will sago. Here's the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep resting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Those storm clouds get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And it's a people friend, such a people friend. I can count on Him to the very end. Good storm cloud hurricane the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakilang binigyan pansin ang isang
tulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gantis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuto sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakilang binigyang pansin ng isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ng pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Lord, hallelujah. Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y diligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng handang niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po, Diyos, salamat po sa kabutihan po. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, Lord, hallelujah. Tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin
upang magsama ang Diyos ilan pumahan. Halin sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pumahan. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatiya. Di nag-iingita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap magbawi sa Diyos natin masalangin. Di naman niya tayong magkakapatid, oh, magsama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay kung kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, sirs, be all can do right beheaded by Lord, and see there is some we can reach and be. He looks me the way, oh Lord, he looks me and the way, oh Lord, he looks me the way everlasting. Oh, sirs, be all can and do my heart. Cry beheaded by Lord, and see if there be some we can please and be. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. He lifted me up from the miry clay, he planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 he lifted me up from the miry clay, he planted my feet out of the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 he lifted me up from the miry clay, he planted my feet out of the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 happy, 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 slow, happy the Lord. Praise God, I praise Him, believing His word, I believe in. I want you to know, oh, happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy and I know. Happy, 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 Lord, hallelujah.
happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing Spirit. I want you to know happy and I well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. So hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing Spirit. I want you to know how happy and I well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Lord, I will then, yes, I will then what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Who you must wait, wait, wait on the Lord. Who you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your line. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's see wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, Oh bless, oh bless. you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren,
You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you Christian, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is hitting, so we're together again, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is hidden, so we're together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, lutagan hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo darutan, puso natin masay. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo darutan, puso natin masay. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwasi sa paglalangit ng lumuhan. Sabi natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwasi sa paglalangit ng lumuhan. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Pero nagong kaibigan, pag-ibig kay walang hanggan. Paano siya magpatawad kahit na kanino man? Hindi kanya mapabayaan sa oras na kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinakbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami pa ng tao, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinantin sa aking kaibigan? Tandaan sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinagdusa.
kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ano ay nalaman. Says na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang humahado. Muli akong sinilang matapos ang paghahanap. Langit na mangarap, kahit natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay iwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawit na siya sa'yo albat bira. Sa pagtunog ng tambo, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin ang sunog ng piano, awitan sa patira. Sa pagtunog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibot lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, ang bigay ng kagalakan. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, awitan mo. Kung nais mo galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo galak, magtapat ka. Kung nais mo galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay-hay-hay-ho. Dinig ng pag-awitan, siyang narinig, kawal ng katotohanan. Siyang narinig sa larangan ng tikman, watawat ay pag-ibig, tayo'y magsama. Lugod! Lakad-lakad wag umurong,
Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, kahong hay-hay-hay ho. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangungun sa lahat ng gawin na uukol sa Diyos. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo'y magsama. Glutag at halo-halo. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, kahong hay-hay-hay ho. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahi magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahi magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see man, children of the Lord. See man, children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. It's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, I'm being upset, I'm being upset, I'm being. It's all over me, I'm being upset. Jesus, I'm being upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, one being myself, and singing and shout, for Jesus save me home. People on the side, He to save my soul. It's one being, yes, one being my soul. And singing and shouting, for Jesus save me home. And people on the side, He to save my soul. It's one being, yes, one being my soul. And sing and shout, would Jesus save me home? People on the side, Jesus save my soul. There's something about being my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalus lahat. Magsabi ng praise the Lord.
And praise God, at ito sa may mahal, ating masayang awitin ng papuri. Sana mo po sa praise God ang patuloy sa blagawan, mahal. At wait na ako sa ating malumanay na awitin. Praise God, at dadalhin po natin beloved elder, ating beloved Jude, Brother Jude Amaro. Praise God, hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa mga joyful awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, hallelujah, tayo po yung magtaas na ating mga kamay. Upo, dakil at mapagpalang namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming pupurihin, pasalamatan, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-ingat mo, bawat isa sa amin na kami po pinarating mong maluwalhati dito sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo at amin pong dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, yung mga anak na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, magsagawa ng Sunday General Worship. Mahal na Panginoon, ingatan mo sila at paratingin mong maluwalhati sa bawat banal na gawain mo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang walang ganang pagpupuri. Hallelujah. Hadlang, gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word,
magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kodiapi at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now His will? Are you knowing all the commandments
commandments that He gave. Are you ready now to face the Lord? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now His will? Are you knowing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now His will? Are you knowing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. Count the years as months, count the months as weeks, count the weeks as days. Any day now we'll be going home. It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. Count the years as months, count the weeks as days, count the weeks as days. Any day now we'll be going home. Count the years as months, count the weeks as days, count the days. Any day now we'll be going home.
I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. It's the right time, almost over. Well, joy came with the morning sky. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. It's the right time, almost over. Well, joy came with the morning sky. And in the night I say a prayer. I feel His presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Mali
nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay ayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroon ko? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Hallelujah. Kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Hallelujah. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, at kung minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas.
sa isang gabi sa aking pagdarasal. Hallelujah. Nadama ko ang Espiritu Banal. Minsan para bang kay layo niya. Hallelujah. Ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroroon ako? Matin mo bang ika'y inibig ko? At kailan ba'y hindi lumalayo sa'yo? At aking narinig ang bawat dalangin sa isang gabi sa aking pagdarasal. Nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? Kailan ba'y hindi lumalayo sa'yo? At aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah! Hallelujah! If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have blessed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my fire. Here I am, and I long to
to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko, mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbay. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y nagtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin
sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating na ng unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa. Hallelujah, hallelujah. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating ba ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan.
ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu at kalagayan, litong-lito ako. Nakita mo, mahanga, pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako. Hallelujah. Sumasa pangalan mo, ng aking tanggapin. Oh, God, oh, hallelujah, hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu at kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina,
Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Panginoon, ako'y tulungan mo. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all His fullness dwelleth in me. Oh, how I how I adore, my breath, my sunshine, my all in all. The Creator became my Savior, and all His fullness dwelleth in me. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I read a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Create me a clean, oh heart, oh God. I renew right spirit within me. Create me a clean heart, oh God. And renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with presence and celibacy. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was speeding round. You stop the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, I'm a search, I found you, Lord. I'm your spirit.
I've waited so long, but I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain and some thirst that you followed me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder, I love you from the start. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Go down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. Mayroon akong kaibigan, marunong siyang magpatawa kahit na kanina. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ikinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko may masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, kamitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Imong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Imong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin sila, purihin, purihin sila, purihin.
tayong lahat ay magpuri. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus tuwina, pupurihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang aking puso'y sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito. Doon sa buhay na walang hanggan, ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. Kagalakan, nag-aawitan mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, mabalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya. Kaharian sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. There is Jesus is the name, there is Jesus is the name, there is Jesus is the name of my Lord. There is Jesus is the name, there is Jesus is the name, there is Jesus is the name of my Lord. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul.
Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His hallelujah. Name, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Amen. Maraming pong salamat sa dakilang Diyos. Amen. Na tayo po'y sinasamahan ng mahal na Pinoon. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At dito po nagtatapos mga minamahal. Amen. Mga congregational singing. Tayo po mga minamahal ay darako na po. Amen. Sa bahagi po ng pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, atin po munang palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen? Ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga ginintuang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family. Amen. Sa ating pong mga beloved elders, natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ating pong wini-welcome mga minamahal ang ating pong beloved kapatid, beloved brother Andronico Gautani. Amen. Maligayang pagdating po. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At mga minamahal, atin na pong isa-isahin mga minamahal na banggitin ang pangalan ng ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maghanda po ang mga sumusunod. Amen. Ating pinaghanda, ating pong beloved brother June, beloved elder, beloved brother June Dumondon, beloved sister Marivic Amaro, beloved brother Andronico Gautani, beloved sister Emilda Begaong, beloved brother Norman Entrada, and beloved sister Nobeline Di Guzman. Sila po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito po mga minamahal, amen, sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, mapapakinggan po natin ang mga himala, ang dakilang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Mapapakinggan po natin yan sa ating mga pinagpalang mga kapatid kung paano po sila pinagpala ng malapenoon, kung paano sila binago, kung paano
pinagaling lahat ng mga karamdaman. Amen. Sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At tayo na po mga minamahal ay magsimula na po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong tinatawagan mga minamahal ang ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. At sundan po ng ating pong beloved adult squad. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang tingilang Diyos. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, pagluwalhati, karangalan at kapangyarihan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, ang Diyos nating pinaglilingkuran, na Diyos na buhay. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking pong inaalala ang mabuting aral na iniwan sa atin ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Wildes Estrada Almeida, ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastoral Linas si Almeida, ating beloved Mama Dear, at ganoon din po ang pagbati sa lahat po ng mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at mga apo, purihin natin pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po, ang rin po ay mamamati ng magandang umaga sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesner, sa lahat po ng aking mga kasamang beloved elder of the church, beloved mga workers, ganoon din po sa ating mga ginigyan natin mga awit, sa mga baguhan at datian, sa mga bisita sa umagang ito, at sa lahat po ng nanonood at sumusubaybay po sa ating pong live streaming, sa ating YouTube channel, sa Facebook. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Saan po naabot ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At tunay po mga minamahal, napakadakila at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon, na muli po ako po binigyan po ng pagkakataon upang pong ipahayag ang kanyang mabuting gawa, na kung saan ako po ay pinagpala sa gawa ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay kanyang binago, pinagpala at binisan ng Diyos ng bagong pagkatao. At tunay po mga minamahal, hindi ko po akalain mga minamahal, ako po tatawain sa ministering ito, sapagkat mga minamahal, tunay po na napakahirap pong magbago bilang isang tao mga minamahal, at tunay po na napakahirap po natin baguhin ang ating pong sarili. Nung aking kabataan po, tunay po na ako po ay masabi ko po problema po ng aking mga magulang, problema po ako mga minamahal ng aking mga kabarangay, problema rin po ako mga minamahal ng aking mahal na asawa, mga minamahal, maging po aking buong pamilya, aking mga kapatid, at tunay po na wala pong pagbabago, tunay po na masabi ko nga po nasadlak sa buhay makasanlibutan, na kung saan napakahirap pong baguhin ang isang katulad ko, sapagkat ako po ay nalugmok sa iba't ibang klase ng bisyo ng mga kalalakihan. Ako po ay nagsimulang magbisyo sa edad mga minamahal ng 10 years old, hanggang sa ako po ay nagbinata mga minamahal, hanggang ako makarating sa high school, hanggang sa kolehiyo mga minamahal. Dala-dala ko po ang masamang bisyo na yan, ang pag-iinom ng alak at paninigarilyo, pumapasok mga minamahal sa beer house, at ganoon din po mga minamahal, iba't ibang klase ng kalayawan sa laman. Ako po ay ganoon din po mga minamahal, dahil sa aking mga bisyo, ako po ay nagtutulak ng mga masamang shabu mga minamahal, at tunay po mga minamahal na talaga pong sa isang tao, masasabi kong hindi ko po kayang baguhin aking sarili. Subalit napakabuti ng Diyos, na sapagkat ako po nakarinig na banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa katauhan po ng ating mga beloved parents in the Lord, na kung saan nangangaral ng kanyang banal na tunay na salita. Ako po ay tinawag na ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan ako po ay talagang nagpatuloy hanggang sa mga sandaling ito. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, nakamtan ko ang kapayapaan, ang kagalakan, ang kalayaan ng aking mga bisyo, at ganoon din po, tunay po na isa rin po ko mga minamahal, talagang pinagpala na magamit po sa banal na ubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagat hindi mo po karapat dapat. At tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat masabi ko pong tinuruan po ako ng aking mga mangulang, ng aking mga mahal na lola, ng mabuting aral, mga minamahal. Subalit
Sa dami mga minamahal ng pangaral nila sa akin mga minamahal, ako pa rin mga minamahal, masabi kong nasadlak sa masamang ugali, masamang bisyo ng isang kalalakihan na tunay po mga minamahal, wala pong pagbabago, wala pong kapayapaan, tunay po mga minamahal. Ako po mga minamahal ko ay nakarating sa iba't ibang klase ng denominasyon, iba't ibang klase ng sekta, mga minamahal, upang lamang magbago. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon, na kung saan mga minamahal, dito sa gawain ito, nandito ang buong katotohanan, nandito po ang Diyos, mga minamahal, na Amen. talagang gumagabay, umapatnubay, at talagang gumagawa ng paraan upang tayo po ay baguhin, tayo po mga minay pagpalain, at tunay po ang Diyos, mga minamahal, nating pinaglingkuran sa Jesus Miracle Crusade. Dito po ang tunay na Diyos, mga minamahal, nandito ang ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. At tunay po mga minamahal, iba't ibang klase ng himala, iba't ibang klase ng kagalingan, mga minamahal, iba't ibang pagpapala ang aking nakamtan, mga minamahal, sa paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsimula pa ako, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, bilang ordinaryong Kristiyano lamang, mga minamahal, hanggang sa po ko naging isang mga awit sa dako ng Central Church, mga minamahal. Naging isang manunugtog po ako, mga minamahal. Iba't ibang gawain, mga minamahal, iba't ibang Bible study, iba't ibang mga gawain nating pinakamamahal ang Panginoon sa dako ng Luzon, Visayas at Mindanao, mga minamahal. Narating ko po, mga minamahal, at tunay po na pinagpala po, mga minamahal, sapagkat nagamit po ko sa gawain nating pinakamamahal ang Panginoon, at tunay po, mga minamahal, na patunayan ko po ng ating Diyos na pinaglilingkuran, na ating pinagliliko ng Diyos, mga minamahal, tunay nagpapala. At katunayan po, mga minamahal, ang aking mga kaibigan, ang aking mga kamag-anak, ang aking mga kapatid, mga mga loved ones, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sila po, mga minamahal, ay dinala ko sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila din po ay pinagpala, sila din po, mga minamahal, ay pinagaling, sila din po ay binago ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. At tunay po, mga minamahal, ang pagliligtas ng Diyos ay patuloy, mga minamahal, sa bawat mga nanampalataya, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, napakarami pong himala, napakarami pong pagpapala ng Diyos, mga minamahal, na aking nakamtan. Nandiyan po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ilang beses po, mga minamahal, dumaan sa iba't ibang klase ng mga karamdaman, dumaan po ako, mga minamahal, sa iba't ibang klase ng pagsubok, mga minamahal, mga aksidente, mga minamahal. Subalit, tunay po, pinatunayan natin pinakamamahal na Panginoon, siya ay buhay. Praise the Nandito po Lord. nakatayo sa iyong banal na harapan, na tunay pa ng Diyos na ating pinaglilingkuran, ay tunay Diyos na buhay. Alam niyo po, mga minamahal, ng last week, mga minamahal, patuto ko po sa inyo, mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, ay ako po muling nagkaroon, mga minamahal, akala ko po, mga minamahal, aking pong ikakamatay, sapagkat, mga minamahal, dumating na naman po ang punto, mga minamahal, na talaga pong halos po, mga minamahal, namimilipit pa ako ng sakit ng tiyan, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, talaga po, mga minamahal, 1 week po ako, mga minamahal, na talaga pong nagsasuffer po ako, mga minamahal, halos napakahirap, mga minamahal, namimilipit po ko sa sakit ng tiyan, mga minamahal, kung ano na naman po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng aking pagpupuri, sa pamagitan po ng mga prayers, mga minamahal, ng ating mga beloved ordained preachers, lahat po ng mga beloved elders, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito muli, malang yung abang lingkod, mga minamahal, nakatayo, nagpupuri sa ating pinakakamamahal na Panginoon, pinagaling ng Diyos, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, wala pong gamot, mga minamahal, kundi po sa pagpupuri, paglilingkod, pagtitiwala, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, nagsabay po yung aking pong panakit ng tiyan, mga minamahal, dahil nga po sa nature po ng aming trabaho, mga minamahal. Isa po akong driver, mga minamahal, ng aming pong sasakyan, mga minamahal, na nagtatravel po kami, mga minamahal, sa buong Pangasinan, mga minamahal, dahil sa aming produkto, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, sa aming nature of business, mga minamahal, kami po ay mayroon pong hardware, mga minamahal, mayroon kaming lumber, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal. Ako po may tumutulong mag-alsa, mga minamahal, ng mga tablak, mga minamahal. Ako pinabagsakan, mga minamahal, galing po sa truck, mga minamahal, aming pinababa, mga minamahal. Nabagsakan po ako, mga minamahal, ng 2x2x8, mga minamahal, napakabigat na tabla, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa akin pong pakiwari, mga minamahal, nadurog po aking paa, mga minamahal, sa napakabigat, mga minamahal, yung pong bumagsak sa akin, mga minamahal. Halos po, mga minamahal, namilipit po ako, mga minamahal. Ito rin po, mga minamahal, sumabay po, mga minamahal, aking pananakit ng tiyan. Hindi po ako makalakad, talaga pong namaga ang aking paa dahil sa pagbagsak, mga minamahal, ng mabigat na tabla, mga minamahal. Purihin ang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan po ng pananampalataya, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, pagalangin mo akong mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, muli mo akong itayo.
Mahal ang Panginoon, ang pangako'y magamit muli sa iyong balagawain. At tunay po mga minamahal, nandyan po ang patnubay, nandyan po ang kagalingan, nandyan po ang katugunan at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At Praise tunay the po Lord. mga minamahal, ang yabang namin ko mga minamahal, at tunay po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patunay lamang ang ating dakilang Diyos ay gumagawa ng paraan, mga minamahal, upang tayo may pagalingin, ano man po ating mga pagkukulang, ano man po ang ating pong mga nararamdaman, mga minamahal, sa ating physical na pangatawan. Nandiyan palagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo lamang ay manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tunay po ang kumpletong kagalingan, ang kumpleto pong pagpapala ng Diyos ay tunay na darating po sa atin. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang ang lahat ng pagpapuri, pagdakila, pagkasalamat, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Tayo po muna mga minamalay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved brother June Dumundon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang Diyos ay napakabuti. Amen. Ating beloved kapatid, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, amen, siya po ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ating pong wini-welcome mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid, beloved brother Judel Aquino, amen, maligayang pagdating po, amen, siya po ay kabababa lang galing sa barko, mga minamahal, amen, purihin po ang ating dakilang Diyos, kami po ay nagagalak at kayo po ay aming pong muling makasama sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Habang naganda po ang ating mga beloved adult squad, tayo po muna ay umawit, mga minamahal, tayo po tumayo. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin pong mga minamahal, samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit sa kanilang papuring awitin po, alay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adult squad. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. God bless po. Beloved choir, purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang dakilang kahabagan. Amen. Ang kanyang biyaya, mga minamahal. Amen. Laging sumasagana sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sa kabila po ng ating mga pagkukulang, patuloy tayong nililingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po tayo iniiwanan, pinapabayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Patuloy tayong sinasamahan through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Palakpakan po muna natin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Mainit ang panahon, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, kailangan ang mga anak ng Diyos mas lalong mainit
sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Huwag po nating hayaan, mga minamahal, na daigin tayo ng panahon, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, yung ating mga kamay, ipapalakpak natin yan, mga minamahal. Amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos. Pasasalamatan natin siya, mga minamahal. Amen. Sa mga kabutihan na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Amen. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Marivic Amaro at sundan po ng ating pong beloved brother Andronico Gautani. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ganun Praise the din po, ako Lord. rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children. Ganon din po, ako rin po yung bumabati ng magandang tanghali na po sa ating beloved workers, sa pangsiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa umagang ito. Hallelujah. Gusto kong pasalamatan sa ating pinakamamahal na paisariwain ang mga kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Sapagkat mula noon, hallelujah, hanggang magpasa hanggang ngayon, di po namin naramdaman na pinagkulang po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat dati-rati po, mga minamahal, hallelujah, nung hindi pa po kami napadpad sa kongregasyon na ito, mga minamahal, hindi pa po kami kinahabagan at tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po, mga minamahal, sapagkat gulong-gulo po na aming buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po punong-puno ng mga karamdaman. Hallelujah. Andyan po ng mga karamdaman po, mga minamahal, na hindi po basta-basta, sapagkat napakatagal po bago gumaling, mga minamahal, nung di namin makilala at pinakamamahal na Panginoon kung saan-saan po, mga minamahal, ang karamdaman po na aking beloved kapatid, kung saan-saan po nila dinala, mga minamahal, upang mabigyan ng lunas. Hallelujah. Hanggang sa dumating sa punto, mga minamahal, na dinala po sa hospital. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, na tinaningan na po ang kanyang buhay. Hallelujah. Praise God. Hindi po ako nagkakamali ng 1 linggo na lamang po. Hallelujah. Andyan po na grabe po, mga minamahal, sapagkat yung sakit po niya, mga minamahal, ay namamaga na po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Hindi na po siya makakilos, makabangon. Hallelujah. Wala na po kung sa sensya po, mga minamahal, wala na kung kapag-asa, mga minamahal. Yung sakit po niya, diabetes po, mga minamahal, sa murang edad. Hallelujah. Nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig, hallelujah, sa pangalan ng ating pinakamamahal na sa pamamagitan ng kongregasyon na ito, mga minamahal, sa bungang panalangin natin, parents in the Lord, hallelujah, dyan po, mga minamahal, aming beloved kapatid, ay unti-unti po siyang pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Lubos-lubos namin pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat napakabuti po niya bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, Praise the praise God. Sapagkat mula noon magpas hanggang ngayon, aming beloved kapatid po, mga minamahal, hanggang sa nagkaroon na rin po siya ng sariling pamilya sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God. Siya taglay-taglay po niya ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sa mga pagpapalang yan, hallelujah, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kabutihan niya sa aming beloved nanay, mga minamahal, sapagkat sa mga murang edad po namin, hallelujah, andyan po. Nagkasakit po aming beloved nanay, napakapayat po niya, mga minamahal, sapagkat humiga po siya sa banig ng karamdaman na matagal na panahon. Hallelujah. Ang buong akala po namin, mga minamahal, mawawala na po kami ng ina. Hallelujah. Sa mga murang edad pa lamang po namin. Hallelujah. Andyan po, hallelujah, praise God. Napakabuti po na ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat nang tinanggap din po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, mula
noon hanggang ngayon, mga minamahal, andyan po na taglay-taglay din po ang kagalingan na nagmumula sa ating Praise the pinakamamahal na Jesus. Praise God. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat ngayon po mga minamahal, hallelujah, praise God, magsi-79 years na po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Lord. sa aming beloved nanay, hallelujah, praise God, at andyan po na talaga pong pinalusog po na ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong sariwanin, pasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise God, sa kagalingan din po ng aking sakit po, mga minamahal, sapagkat dumating na rin po ang punto, ang sakit ko pong UTI, mga minamahal, na naakyat na rin po siya, hallelujah, andyan po mga minamahal, na sobra pong hirap, mga minamahal, sapagkat kami na lamang po na aking beloved na anak po magkasama nung time na yon, at siya pa ay nasa school pa po, ako lang po mag-isa, mga minamahal, subalit wala po akong ibang inasahan, mga minamahal, kundi ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise God. Ako po'y nagpurit, nagsisi, humingi ng habag at tulong sa ating pinakamamahal na Jesus, sa bungang panalangin na ating parents in the Lord, hallelujah. Diyan po mga minamahal, na ako po instant pong pinagaling ng Praise ating the- pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa mga pagpapala at biyaya niya sa amin. Mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, hallelujah, praise God. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na sa lahat ng mga pagpapala, mula physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Marivic Amaro sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang Diyos ay nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Isa na dito, mga minamahal, sa kanyang patutuo, yung kanyang beloved kapatid. Amen. Na tinaningan na ang buhay. Amen. May sakit na diabetes. Amen. Nung sila po ay naglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Yung kanyang karamdaman ng kanyang beloved kapatid, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almera. Amen. At ating pong wini-welcome, mga minamahal. Muli, may mga beloved newcomer, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Sister Queen Rica May Perer from Cobol. Amen. Ang beloved Brother Cale Perer, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Kayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ang nagdala po sa inyo sa dakong ito upang makilala po ninyo ang buong katotohanan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakahanda na po ang ating pong beloved kapatid, ating pong ibinibigay buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Andronico Gautani. Amen. At sundan po ng mga beloved children's choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, pinapataas sa mga puri, pagluwalhati, pagbabarangal, padakila ay dahil sa ating pinakamamahal na peris po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y pinapabot din po ang dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ating inaalala ang kanilang mga turot aral na iniwan sa atin, mga minamahal. Hallelujah, na ating beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Almeda, ating beloved Pastor Lina C. Almeda, praise the Lord. Hallelujah. At pagbati din po, mga minamahal, sa kanilang beloved children, praise the Lord. Hallelujah. Bagamat wala po sila dito, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po sa ating nangangasiwa po sa banal na gawain dito po sa Dakota San Carlos City Outreach. Ating beloved Lord Preacher, beloved Kuya Buboy Nir, sa kailang beloved daughter, ating beloved Sister Vines Nir, praise the Lord.
Hallelujah, magandang tanghali po sa kanila, maging sa ating Praise the beloved Lord. elders, mga minamahal. Hallelujah, sa dakong ito, mga minamahal. Hallelujah, maging sa inyo po, mga minamahal, mga baguhan, datihan, mga minamahal. Magandang tanghali po. Praise the Lord. Hallelujah. At muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako po hilubos sa nagupuri. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat talagang sa dako ng Middle East, mga minamahal, talagang nabalita po na yung gera doon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, malayo po aming lugar, mga minamahal. Hallelujah, sa binabagsakan ng bomba ng Iran, mga minamahal. Sapagat ang target po nila, mga minamahal, ay yung base militar ng US Embassy, mga minamahal. Hallelujah. At bagamat, mga minamahal, hallelujah, nagpapakawala sila ng bomba, mga minamahal, ng mga rocket, mga minamahal, hallelujah, dahil sa technology, mga minamahal, ng defense ng Saudi Arabia, mga minamahal, yan po na-intercept po, mga minamahal. Subalit meron din po nakakalusot, mga minamahal, hallelujah. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Wala pong Pilipino na namamatay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa pag-iingat sa akin, sa dako roon, mga minamahal. Talaga mahirap po doon, mga minamahal, hallelujah, magkaroon ng gawain, mga minamahal, sapagkat bawal na bawal po, mga minamahal, ang gawain sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, hallelujah. Nandyan po, mga minamahal, na nagpapalipat-lipat kami sa loob ng isang taon, hallelujah, minsan lumilipat kami ng 4 times, mga minamahal. Napakahirap, mga minamahal, aming kalagayan, mga minamahal, hallelujah, sapagkat minsan, mga minamahal, yung aming sound naririnig, mga minamahal. Minsan kinakatok po kami, mga minamahal. Hallelujah. Subalit salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin doon, mga minamahal. Hallelujah. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nakahanap po kami ng isang venue, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, hallelujah, talagang how many years na po, mga minamahal, kami naroroon, hindi na kami naglilipat-lipat, mga minamahal. Nakahanap po kami ng isang malaking bahay, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, yung bahay na yun, mga minamahal, siguro mga 10 years lang walang nakatira, mga minamahal. So talagang yung bahay, mga minamahal, kapag walang nakatira, mga minamahal, hallelujah, sigurado may mga masamang espiritu po na nakatira doon, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nung nagkaroon tayo ng nakalipat kami doon, mga minamahal. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang payapa na po kami, mga minamahal, sapagat hindi na namin kailangan na magpalipat-lipat isang malaking bahay po, mga minamahal, na bagamat dati nung una pa, mga minamahal, maraming yung kapatiran namin doon ay may mga nararamdaman, mga minamahal, may nakikitang mga kakaiba, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nagpatuloy na yung banal na gawain doon, hallelujah, sila po yung nakamahal, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking last year, mga minamahal, talagang nagpapasalamat po ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat nung ako po yung nagpa-medical, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sapagkat yearly, mga minamahal, meron po kaming medical examination sa aming trabaho, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ng medical, mga minamahal, lumabas yung result, mga minamahal. Yung aking blood sugar ay umabot ng 530, mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakataas po nun, mga minamahal. At nag-alala po yung doktor, mga minamahal. Hallelujah. Sa aking blood sugar, mga minamahal. Bagat yung aming kasama doon na supervisor, mga minamahal, 330 lang, mga minamahal, nag-collapse na, mga minamahal. Subalit, sila nagtataka, mga minamahal, ako po ay 530, mga minamahal, yung aking blood sugar, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po akong naramdaman, mga minamahal. Hallelujah. Patuloy ako nagtatrabaho, mga minamahal. Hallelujah, na walang nangyayari sa akin, mga minamahal. Kaya't maraming po salamat sa ating dakilang Diyos. Aluson at panalangin ng ating magulang sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah.
Tunay na nandiyan yung pag-iingat ng ating mahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Maging sa aking pagkatrabaho, mga minamahal, hallelujah. Nawa ko po bago pa roon, mga minamahal, sapagkat yung aking posisyon, mga minamahal, ay isang helper mechanic lamang po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talagang yung mga Pilipino ay hanggang sa ibang bansa, dala-dala po yung crab mentality, mga minamahal. Na imbis yung kapwa Pilipino mo, mga minamahal, ay tutulungan ka, mga minamahal, sila'y magda-down sa iyo, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang mahal na Panginoon ay nagbibigay ng karunungan, mga minamahal. Amen. Sabi nga sa Praise the Biblia, mga minamahal, kung nagkukulang ka ng karunungan, humingi ka sa ating mahal na Panginoon. At purihin na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang dumating yung time, mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat po nung nagda-down sa akin, mga minamahal, isang araw, sila'y pinaalis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. At purihin na ating mahal na Panginoon, hallelujah. Talagang yung isang helper mechanic lamang, mga minamahal. Hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos. Sabagat after 3 years, mga minamahal, hallelujah, ako po'y ginawang mechanical technician ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na hindi biro po, mga minamahal, yung trabaho na yan, mga minamahal, sabagat yan, napakarami pong makina sa aming factory, mga minamahal. Kapag nasira yan, mga minamahal, ikaw ang mag-aayos, mga minamahal. Subalit, salamat sa karunungan na mula sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan yung gabay, patnubay, saan ka man naroroon, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon ay magbibigay ng gabay, mga minamahal. Praise the Lord. Pahit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Marami na pong aksidente akong na-enkwentro doon, mga minamahal. Nahulog po ako, mga minamahal, sa isang ganito kataas na mataas, mga minamahal, na hagdanan na katulad dito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pati warik akong bumagsak, mga minamahal. Wala na po sa isip ako, mga minamahal. Hallelujah. Talagang isang tanggal na lamang, mga minamahal. Talagang yung aking ulo ay nabagok na, mga minamahal. Subalit, salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon. Hallelujah. Talagang nakahawak po ko sa hagdanan, mga minamahal, na hindi ko inaasahan, mga minamahal. Alam ko, pinag-ingatan ako ng ating pinakamamahal Amen. Praise the Lord. na Panginoong Yesus. Hallelujah. Maging sa aking mga ulo, mga minamahal, ilang beses na po akong na-aksidente, mga minamahal. Talagang yung aking bumbunan talaga dito, lubog yan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang fracture yan, mga minamahal. Hallelujah. Talagang patuloy ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Hallelujah. Maging sa gawain natin, mga minamahal. Meron po tayong gawain sa dako ng Taif Province, mga minamahal. Yan po yung bunga ng Jeddah Outreach, mga minamahal. Hallelujah. Talagang pinasok sila ng pulis, mga minamahal. During gawain, mga minamahal, yung mga pulis, pinasok sila, mga minamahal. Hallelujah. Talagang hinuli po sila, mga minamahal, lahat, mga minamahal. Hallelujah. Nakita niyo po yun sa Facebook, mga minamahal. Hinuli po sila ng pulis, ikinulong sila, mga minamahal. Hallelujah. Talagang inimbestigahan sila, bakit kayo gumagawa ng ganito? Alam niyo, bawal na bawal sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Talagang kinulong sila, mga minamahal. At sa kulungan, wala silang ginawa kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, siguro mga lumipas ang ilang oras, mga minamahal. Hallelujah, sabi sa kanila, ano ito, yung mga streamer kasi natin, mga minamahal, mayroon doon mga karamdaman na pinagaling, mga minamahal, pinicturan po ng mga pulis yun, mga minamahal. Ayon po sa nangangasiwa po doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinatotoo nila, mga minamahal, yung himala ng ating mahal na Panginoon, na yung mga yun ay pinagaling ng ating mahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. At yung aksidente nila, mga minamahal, na nung dumalo sila ng anniversary ng Riyadh, mga minamahal, habang sila yung nagda-drive, mga minamahal, 5 po yung sakay, mga minamahal, na-aksidente sila, mga minamahal, nagpaikot-ikot, mga minamahal, yung kotse nila, mga minamahal. Hallelujah, at ang himala ng ating mahal na Panginoon, wala pong namatay sa kanila, mga minamahal. Praise the Hallelujah.
silang lahat ay pinag-ingatan, mga bagamat may mga galos yung iba, mga minamahal, nandun ang pag-iingat sa kanila, mga minamahal. Yun ang pinatutuo nila sa pulis, mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal, pag-iingat sa kanila, mga minamahal, at sila ay pinalaya, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi, akala nila babawalan na sila ng maggawain, mga minamahal. Hallelujah. Kinuha lang yung account ng sapagat live po, mga minamahal, nagla-live po sila pag may gawain doon, mga minamahal. Kinuha yung account ng pulis, mga minamahal. Subalit yung may-ari, mga minamahal, ng inuupahan nila, mga minamahal, hallelujah. Ang sabi nila, nililipat na lang daw sila, mga minamahal. Subalit ang sabi ng Saudi National na kanilang inuupahan, ituloy nyo yung gawain ninyo, mga minamahal. Praise the Lord. At purihin ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, at patuloy ang gawain doon, mga minamahal, na isinasagawa, mga minamahal, sa pag-iingat sa at panalangin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya marami po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At last po, mga minamahal, nais ko po, hindi ko po makakalimutan na ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon, aking mahal na anak, mga minamahal, na noong time na yan ay 2 taong gulang pa lang, mga minamahal. Siya po'y tumawid sa kalsada, mga minamahal, diyan po sa dako na nga, sa harap po ng aming bahay sa San Pedro, mga minamahal. At sa di inaasahan, mga minamahal, mayroong isang napakabilis na tricycle, mga minamahal, na humahagipis, mga minamahal. At siya'y sinalpok, mga minamahal, ng tricycle, mga minamahal, hallelujah. At sa pagtilapon niya, mga minamahal, imbis na yung tricycle ay hihinto, mga minamahal, sabagat meron siya nabangga, mga minamahal, na isang bata. Siya'y nagtuloy-tuloy na tumakbo magmula dito hanggang sa poste na yan, mga minamahal. Na ang aking mahal na anak na yan, mga minamahal, ay nasa ilalim ng tricycle, mga minamahal. Siya'y kinaladkad, mga minamahal, hallelujah. At pagkatapos noon, mga minamahal, wala nang malay yung bata, mga minamahal. Yung tricycle, mga minamahal, inangat na lang, mga minamahal, yung sidecar upang siya'y makuha, mga minamahal. At pagdating sa BMU Hospital, mga minamahal, talagang gusto niya na sumuko, mga minamahal. Hallelujah, tahi, hiwa yung leeg, mga minamahal, tahi, 4 na stitch. Yung kanyang ulo, 4 na tahi, mga minamahal. Nakudkod yung kanyang pisngi, mga minamahal, hallelujah. Nakudkod yung kanyang binti. Imposible, mga minamahal, na mabuhay pa, mga minamahal. Sa kanyang aksidente na yun, mga minamahal, subalit ang ating mahal na Panginoon ay buhay, mga minamahal. Sa ulat pa na lang ng ating mahal na magulang sa ating mahal na Panginoon, hallelujah. At nang siya'y dalhin, mga minamahal, hallelujah, X-ray, mga minamahal, matahi lahat ng kanyang mga sugat, mga minamahal, hallelujah. Talagang purihin ang ating mahal na Panginoon, hallelujah. Ang X-ray niya, mga minamahal, wala siyang fracture, walang balay yung kanyang mga buto, mga minamahal. Biro niyo po, 2 taong gulang lang po, mga minamahal. Gaano yan, mga minamahal, yung mga buto niya, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang nang siya'y sinalpok, mga minamahal, sa mukha, mga minamahal. At kalid ka rin ka pa, mga minamahal, imposible na hindi mabali yung mga buto, mga minamahal, hindi magkaroon ng fracture, subalit sa ulat na langin na ating ginagalang at minamahal na pastor, wala po siyang pilay, walang Praise fracture. the Lord. Mahal. Akala namin 1 buwan kami, mga minamahal, makonfine, mga minamahal. Subalit mayroon po mga manggagawa, hallelujah, sa dakong ito, na kapag tumutungo doon, mga minamahal, sa ospital, nililihans po yung aking mahal na anak, mga minamahal. At after 4 days, mga minamahal, pinalabas po kami ng ospital na ating Praise pinakamamahal the Lord. na Panginoong Hesus. At sa ngayon, mga minamahal, hallelujah, siya po ay 23 years old na, mga minamahal. Siya po ay nasa dakong Taiwan, mga minamahal, nagtatrabaho, mga minamahal. Kaya marami po salamat sa ating Praise pinakamamahal the na Panginoon. Marami po pong patotoo, mga minamahal. Subalit kulang pang oras, mga minamahal. Pasensya na po kayo, mga minamahal. Kaya lubos-lubos po nagpapasalamat, nagpupuri, nagdadakila sa ating pinakamamahal na sa lahat ng mga pagpapala na kanyang pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at magpapasalamat, pagdadakila, nagparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Amen! Praise the Lord. Palakpakan po Hallelujah, natin, mga hallelujah. minamahal, sabay-sabay ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord!
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved brother Andronico Gautani sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Grabing mga himala, mga minamahal. Amen. Pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen. Mga patutuo. Amen. Nagpapatunay na ang ating Diyos na pinaglilikuran ay totoong Diyos sa ministeryong ito, mga minamahal. Amen. Ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ang gawain ng ating dakilang Diyos kailanman, mga minamahal. Amen. Walang makapagpipigil, walang makapagpapahinto saan man ito, mga minamahal, ganapin. Amen. Kahit sa Saudi Arabia, mga minamahal, amen. Sa Saudi Arabia, mga minamahal, ito po ay Muslim country. Bawal na bawal, mga minamahal. Amen. Anumang gawain doon, mga minamahal, sapagkat doon, mga minamahal, mga Muslim. Amen. Islam, mga minamahal. Amen. Subalit sa gawain ng mahal na Panginoon, walang makapagpapahinto. Amen. Magpapatuloy at magpapatuloy ang gawain ng mahal na Panginoon. Walang makapipigil sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang sabi nating beloved kapatid, mga minamahal, amen, grabe yung nangyayaring gera sa ibang bansa, mga minamahal, amen. Nai-intercept lamang ng missile ng Saudi Arabia, yung mga pinapakawalang missile ng US, mga minamahal, amen. Alam niyo po, mga minamahal, nalalapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, amen. Nakasulat ito mismo sa banal na kasulatan, alingaw-ngaw ng digmaan, mga minamahal. Kaya tayo magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. 3 times a week, dumalo tayo, mga minamahal. Huwag tayong umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? At habang naghahanda po ating mga minamahal, mga kapatid, amen, mga awit, ating pong awitan ating pinakamamahal na Panginoon. Dadiyan, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong binahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong samahan, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga awit, sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of Philippians, chapter 4, verse 13. I can do all things through Christ, which strengthen me. Amen. Praise the Lord. From the book of Romans, chapter 10, verse 13. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen.
Praise the Lord, man. Hallelujah. Only you. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing up in all my days. King forever. My defender.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless sa ating beloved children's choir. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus mo minamahal. Amen. Kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon. Makita mo minamahal ang mga ganitong bata mo minamahal na natutong magpuri, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa ating mga magulang mo minamahal na may mga anak na nasa ganitong edad, isang mainam na bagay, sabi ng Biblia na habang bata pa mo minamahal, sila ay maturuan mo minamahal sa daan na nais ipatahak ng mahal na Panginoon upang sa kanilang paglaki mo minamahal. Amen. Malaman nila kung ano ang tunay na mahalaga mo minamahal habang sila ay nabubuhay. Walang iba kundi ang paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At tayo po mo minamahal ay muling patuloy sa paghiling ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Pumalagpak po muna lahat mo minamahal ng nagagalang mo minamahal at magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Atin ang pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Imelda Bigaong. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Norman Intrada. Amen. After ng beloved youth and singles choir. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeda family, sa ating mga beloved na manggagawa, sa inyong mga beloved mga kapatiran. Ako'y bumabati po na isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya pagpapala na aming nakamtan magmula ng aming natagpuan ang gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ang aming buhay ay napakagulo dahilan sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak. At napakagulo ang aming buhay na muntik pa itong mawasak, ngunit hindi ito iniloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil natagpuan namin ang gawaing ito at nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay kinahabagan at binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang dating magulong buhay ay inayos ng ating pinakamamahal Praise the Lord, na Panginoong Hesus. Dati-rati po, ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. Nung nalaman ko po iyon, ay grabe, akala ko po mawawala na po ako sa mawawala na aking buhay dahil napakahirap ang aking dinanas. At nung sabi ng doktor, ito po ay uoperahan, natanggalin ang bukol sa aking breast at ang pinakamalala ay yung aking kaliwang breast. At napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na wala kang tigil na dumalo at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil noong panahon yun po ay ang aking mga anak hindi ko na po maalagaan. Natatakot na rin po akong matulog dahil akala ko po baka hindi na po ako magising. Minsan, hating gabi ginigising ko ang aking magulang dahil natatakot po ako. Ayaw kong mag-isa na nagigising sa hating gabi na wala akong kasamang gising din. Yun po ang aking kalagayan noon. At ang aking mga anak, nakikita ko po, gusto kong alagaan pero hindi ko magawa. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa tagal na po na yun, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ako po ay kinahabagan din na pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak, na pangalawa po, siya po ay may matinding allergy sa buong katawan na dumating sa punto na hindi na po siya makakain ng mag-isa dahil yung kanyang mga daliri sa kamay
ay nagkakadikit-dikit na po. Puro sugat po yan ang kanyang mga daliri. Tapos yung kanyang talampakan, may sugat din po yan na halos hindi na po siya makalakad. At pag pumapasok po siya, nilalagyan ko po siya ng medyas dahil ang laki-laki ng sugat do sa ibabaw ng kanyang paa, magkabilaan po yan dahil tinutukso siya ng kanyang mga kaklase. Minimedyasan ko po yan para hindi makita, ngunit pag tinatanggal ko na po yan, yung medyas na yan, grabe ang kanyang iyak dahil dumidikit po yung medyas doon sa kanyang sugat. Ganon po ang kalagayan ng aking mahal na anak. At yun po ang pakiramdam po niya talagang Makati. Makati yung sugat, mahapdi. Matagal din niyang tinaglay po iyon, ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung nabautismuhan po siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ganon din po siya po ay nag-alay ng pag-ayuno at nagpagamit sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Naging sa aking bunso, siya rin po ay may matinding hika na nung pinakamatinding inatake po siya ng hika, akala ko kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil paisa-isa na lang po ang kanyang hininga na hindi siya makatulog. Tsaka yung mga kuko niya sa kamay at saka sa paa, nangingitim na po. Pero wala siyang lagnat, ang lamig-lamig ng buong katawan niya. Ngunit paisa-isa na po ang kanyang hininga. At ang ginawa namin po ay dumalo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa kanya. At nung nabautismuhan po siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabing mag-ingat din ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isang Biyernes po na kami po ay dadalo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po sa may yung kuliling na mayroong isang kalye po yan na maliit na kalye. May lumabas po na isang motor na walang ilaw. Na yun, yung aking beloved husband, napakabilis namin na hindi na pansin ng aking beloved husband na may parang nagkat sa amin ng motor. Grabing lapit, isang hakbang lang po. Kami po ay sumisigaw, pero yung aking beloved husband, hindi niya po napansin yung motor. Napansin namin, grabe, sigaw namin ng Hallelujah in Jesus name, Hallelujah in Jesus name. Tapos ang nagulat kami dahil pinaano ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-break ang aking beloved husband. Grabe takot namin, ngunit maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At naalala ko, di ko rin makalimutan ang nangyari sa aking beloved anak na panganay dahil nung nabunggo po siya nagmumotor po siya papasok sa trabaho, may bumunggo sa kanya na isang pampasaherong jeep. At nung nabunggo po siya, at tumalsik at nawalan ng malay po ang aking beloved anak na pinakita ng may tumawag sa amin na mga 8:30 po siguro yon, hindi ko nagkakamali. May tumawag sa amin na isang pulis, pero cellphone ng aking anak. Sabi namin, bakit may pulis? Ano nangyari? Sinabi niya, ang inyong anak ay nadisgrasya, sumunod na po kayo doon sa may pinakamalapit na hospital ng San Juan. Grabe, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi namin alam kung anong gagawin namin. Dahil nandun po siya sa Maynila, kami po ay nandito. At hindi ko yun makalimutan dahil nung pinakita nung pulis, ang aking beloved anak ay nakahandusay sa kalsada na walang malay. Grabe ang aming takot, ngunit ang ginawa lang namin ay pag nandyan ka na po sa wala ka nang magawa, ay talaga ang mahal na Panginoon talaga nga yung malalapitan. Kami po ay nagpuri, humingi ng tawad sa Kanya, at
Ang mahal na Panginoon ay napakabait dahil nung lumipas ang ilang oras ay tumawag kami ulit. Ang nakasagot na ang aking beloved anak. Sabi niya, huwag na po kayong mag-alala. Nahimasmasan na siya at nandun po siya sa ospital na in-x-ray po siya at pinakitang sugat sa kanyang paa. Napakalaki, ngunit nung in-x-ray po siya, ng buong katawan niya po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ni Bale, wala siyang natamo. Maraming salamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. At yung gastos po doon sa may hospital ng San Juan ay napakalaki dahil yun nga ang ginawa sa kanya, ang daming ginawang proseso sa kanya, ngunit ang nakabunggo sa kanya, ay walang maibigay ni Singko, ngunit ang mahal na Panginoon, kami po ay humingi ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula sa San Juan Hospital hanggang sa orthopedic ay wala po kami binayaran kahit Singko. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal Praise the Lord, na amen. Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kailanman hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pamumuhay. Andyan ang pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aming pangangailangan sa pag-iingat. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay palaging nandyan. Kaya ang lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating malapaynoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pinagpalampatuloy ating po pala Sister Imelda Bigaong. Amen. Tunay ang ating malapaynoon. Maminamahal Diyos na nag-iingat, naghimala, maminamahal at great provider po, maminamahal. Amen. Walang dahilan, maminamahal, upang hindi natin papurihan, pasalamatan ating malapaynoon. Dakila ang katapatan at kahabagan ng ating malapaynoon. Amen. At habang naghanda, maminamahal ating pong beloved ang mga witay po, umawit, magpuri sa ating malapaynoon. Amen. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Salanan ay iwagsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Praise the Lord, amen. Tayo po manatiling na tayo ating samahan sa papuring awiti iyalan ng Government Choir para lamang sa ating pinakamahal Pesos. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen.
If your praise is pouring out to Jesus today, let's give it a shout and praise. Hallelujah! Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Praise the Lord. Hallelujah. Heir of salvation, purchase of God, born of the Spirit. Oh, I wash in His blood. It can't stop singing this freedom song. My praises for the Savior. I got a song and I sing it loud. My praise is pouring out. My praise is pouring out. And I will dance in your freedom now. You have brought me out. You have brought me out. Oh. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of the Spirit. Oh, I'm washing His blood. Praise the Lord. Hallelujah. Singing His freedom song. Praise my Savior all the day long, all the day long. I got a song and I sing it loud. My praise is pouring out, my praise is pouring out. And I will dance in your freedom. You have brought me out, you have brought me out. I got a song and I sing it loud. My praise is pouring out, my praise is pouring out. And I will dance in your freedom now. You have brought me out, you have brought me out. Oh. Did he heal you? Did he heal you? Did he sing your soul? And make you whole? Did he wash you? Transform you? Redeem you? Cleanse you? Did he set you free? Give victory when he died for you on Calvary? Did he give you peace? Did he give you hope when he filled you with the Holy Ghost? Will you praise Him? Will you worship Him? Will you lift Him high with all your might? Will you lift the sound? Will you make it loud? If you got a song, somebody shout it out. I got a song and I sing it loud. Praise the Lord. My praise is pouring out. My praise is pouring out. And I will dance. You have brought me out. You have brought me out. I got a song and I sing it loud. My praise is pouring out. My praise is pouring out. And I will dance in your freedom now. You have brought me out. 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 Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Worship you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Exalt us, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Worship this Jesus. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
We praise your name. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kulang na palakpakan mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord! There's Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved youth and singles choir sa papuring awitin na para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Minsan na pa nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon at sa ating mga minamahal na baguhan. Amen. Huwag po kayong mataka, wala kami ibang ginagawa kundi papurihan, palakpakan, awitan ang mahal na Panginoon sapagkat ang bagay na ito ang siya nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Once na inyong maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, kayo ay may kapangyarihan na palayasin ang mga gawa ng kaaway sa iyong buhay basta kayo manampalataya. Amen? Huwag lamang tayong manood dito sa harapan mga minamahal, kundi tayo'y makiisa mga minamahal sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Muli tayong magpatuloy mga minamahal sa Panginoon mga buhay, pinapalang patutuo, at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Norman Entrada. Ating pong pakinggan po para po sila pinagpating mahal na Panginoon at sundan siya ng uling magpapayan ng pasalamat sa mahal na Panginoon sa ating pong beloved sister Novelyn de Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at patuloy po nating talagang inaalala mga alaturo ng ating pong ginagalang minamahal na kagalang-galang na mahal Pastor Willie Estrada Almeida. Ganin po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lena Salveda. At ganoon din po yung aking pagbati sa the whole beloved Almeida children. At ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa sa ating pong beloved ordained preacher. Ganoon din po sa ating pong beloved Ate Bainsnir. Sa lahat po ng beloved elders po, nakasama po natin. Sa inyo po lahat ng minamahal na kapatiran, baguhan datihan, isa pong mapagpalang tanghali na po. At ako rin po nagpupuri po at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli ako po kanya pong binigyan muli ng pagkakataon na siya po aking mapasalamatan. Tunay po mga mahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga mahal na talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi po pinagkait natin pinakamamahal na Panginoon Jesus ang napakadakilang bagay, mga mahal, na pwedeng makamtan ng tao na siya po ay makilala at mapaglingkuran. Tunay po mga mahal na year 1998 po mga mahal. Sa edad po na 21 years old, ako po ay may karamdaman na pong high blood, sakit sa bato, sakit sa puso. Tunay po mga mahal na sabi po ng doktor sa akin, bakit 21 years old ka pa lang, bakit gano'n na yung high blood mo? Tunay po mga mahal na talagang yun po ay bunga po ng aking pong pagbibisyo nung araw mga mahal, pagbabarkada. At tunay po mga mahal na talagang ako po
na-admit po sa ospital sa dako ng sugod sa Ordinality, mga inamahal. Subalit talagang hindi po gumagaling yung aking high blood, mga inamahal. Kaya talagang kinakailangan kami pumunta po sa dako po ng Cebu City upang magpatingin sa malaking hospital. At tunay po mga inamahal na talagang ang sanhi po ng palaging mataas yung aking BP ay doon po yung karamdaman ko pong sakit sa bato, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang ako po nakaranas na rin po ng talagang pamamaga, mga inamahal. At ang sabi ng doktor, mga inamahal, talagang kailangan ko uminom ng 3 klaseng gamot, mga inamahal, sa loob ng 1 buwan. At ako po muling babalik upang suriin. Subalit talagang hindi na po ako talagang nakapagpagamot sa kawalan po ng pinansyal, mga inamahal. Dahil noong mga time na yun, mga inamahal, talaga ako po nakikita na lamang po sa aking mga tiyuhin-tiyahin, mga inamahal. Talagang hindi ko po talaga hindi ko po sila mapilit, mga inamahal, na ako po kanila pong talagang ipagamot, mga inamahal. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil kung dati-rati, mga inamahal, wala po akong panahon na magsimba, manalangin. At talagang halos hindi ako naniniwala, mga inamahal, na may Diyos, mga inamahal. Subalit nung ako po nagkaroon ng karamdaman, tunay po, mga inamahal, na talagang doon po ako nag-umpisa na tumawag sa Kanya at manalangin ng buong puso, mga inamahal. Nanalangin ako na ako po'y Kanyang pagalangin, ibalik yung aking dating kalakasan. At tunay po, mga inamahal, na ako po'y pumupunta na ng simbahan upang tuwing linggo upang magsimba, mga inamahal. Dahil talagang dahil po doon sa aking mga karamdaman, mga inamahal. Subalit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil hindi ko po inaasahan, mga inamahal, isang araw agad pong matutunghayan itong ating banal na gawain sa TV. Tunay po, mga inamahal, na talagang marami pong napanood ng gawain, mga inamahal. Gawain po ng iglesia, subalit walang nagsabi na sila po'y pinagaling, binago, mga inamahal. Ganun po sa ibang sikta denominasyon na napapanood ko, mga inamahal. Tanging ating banal na gawain lamang, mga inamahal. Napakinggan kung ating pong ginagalang mahal na pastor, yung mga pabuhay na patutuo. Sila po'y binago, pinagaling sa kanilang karamdaman. Ang sabi ko po, sabi ko may pag-asa akong gumaling. Sabi ko dahil dun sa mga patutuo nating napakinggan, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang palagi po akong nanood, sumusubaybay sa ating banal na gawain sa TV. At ako po'y, sabi ko sa aking sarili, ako po'y kailangan ko pong dumalo sa ating banal na gawain, mga inamahal. Subalit talagang nung time na yon, talagang wala pang internet po doon sa dako ng sugod sa Ordinality. Wala pa yung mga Facebook nung araw, mga inamahal. Kaya talagang doon po ako nagbase sa TV, mga inamahal. Yung nakalagay doon, Cunitas Astrodome, Araneta Coliseum, na banal na gawain. Tunay po, mga inamahal, ako po talagang lakas ng loob, mga inamahal. Binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Jesus na makaluwas po na Maynila. Bagamat nandun po yung aking karamdaman na napakihina ng pisikal na mga katawan. At ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nakaluwas po ng maluwalhati. Praise the At Lord, nahanap ko po ang ating banal na gawain, mga inamahal, yung Cunitas Astrodome. Tunay po, mga inamahal, talagang nung ako po ay nagbautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga inamahal, po'y pinaisip ng ating pinakamamahal na Jesus na kailangan napakahalaga nung pagdalo. Palaging dadalo, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, yung ganun po yung aking ginawa, mga inamahal, nung mga panahon na yun. Talagang sabi ng mga patutuo, mga inamahal, buhay na patutuo, pag wala silang pamasahe, sila po'y naglalakad. At kung walang pamasahe, sila ay nakikiusap sa mga jeepney driver, sa mga konduktor. Ganun din po yung aking ginawa, mga inamahal, dahil talagang ako po'y wala naman pong trabaho nung mga panahon na yan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa aking patuloy na
pagdalo sa kahabakan natin pinakamamahal na po sa unang dalangin, ating kinagalang na pastor, mga inamahal, hindi ko na malayan, mga inamahal, yung aking mga karamdaman talagang kaya po'y unti-unti nang inalis ng ating Praise the pinakamamahal Lord, man. Hallelujah. at tuloy pong pinagaling ng ating pinakamamahal na po yan. Kaya purihin po ating pinakamamahal na po Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus hanggang sa mga oras na ito. Ako po'y talagang pinanghawakan ng pinakamamahal na po Jesus. Patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Di mo po karapat dapat. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa kanya pong talagang mga pag-iingat, pagpapala. At tunay po mga namahal na talagang hanggang sa ako po'y nagkaroon na rin po ng pamilya. Tunay po talagang ando po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na po pagpo-provide sa bawat araw mga namahal. Maging yung aking beloved wife mga namahal na nung una talagang ayaw niya pong sumama sa akin, ayaw niya pong maniwala mga namahal dahil talagang mayroon din po silang talagang pinaniniwalaan mga namahal, talagang pinaglaban din po nila yung kanilang talagang paniniwala. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil pagkalipas po ng almost 15 years mga namahal, alam niyo po mga namahal talagang ang aking mahal na kabiyak ay may mga tinataglay na rin karamdaman mga namahal. Pananakit ng likod mga namahal, pananakit ng tiyan, yung kanila pong monthly period mga namahal, talagang namimilipit po sa sakit mga namahal. At tunay po mga namahal, talagang hindi namin magawang pumunta ng ospital mga namahal. At tunay po mga namahal, nung siya po ay talagang ang sabi niya sa akin, sasama na ako sa iyo. Sabi niya sa akin, mga namahal, talagang siya po'y sumama ng mga namahal at talagang siya po'y nagpabautismo sa pangalan at pinakamamahal na Jesus. At sa kanilang patuloy na pagdalo mga minamahal, siya rin po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi niya na nararanasan yung mga sakit-sakit na yun mga namahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po ngayon, talagang ang iyong abang lingkod ay talagang jeepney driver po yung aking trabaho nung araw mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil alam niyo po nung araw mga namahal talagang madalas natanggal po ako ng operator mga namahal. Marami po kong jeep na naibiyahe dyan sa dako ng Kalasyaw mga namahal dahil nagpapalipat-lipat po ako ng operator dahil tinatanggal po ako mga namahal dahil hindi po ako pumabiyahe ng linggo, pag-araw ng linggo mga namahal dahil ako po'y dumadalo po sa ating panalagawain. Alam niyo po mga namahal, talagang nangihinayang po yung operator mga namahal sa isang araw na hindi sila kikita mga namahal. Dahil katwiran nila mga namahal, marami namang driver na talagang mag-a-apply po doon sa unit nila. Subalit talagang mahalaga po sa akin yung pagdalo ng linggo mga namahal. At alam niyo po, isang araw mga namahal, talagang ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makahanap ako ng jeep na talagang okay lang kahit di ako babiyahin ng linggo mga namahal. Alam niyo po mga namahal, talagang yung huling jeep na pinasada ko mga namahal, nagtataka rin po yung operator mga namahal bakit hindi ako lumalabas ng linggo mga namahal. At alam niyo po medyo mahigpit din po yun mga namahal dahil yung ibang mga kasama namin mga namahal pag medyo tatamad-tamad sila mga namahal, talagang karakadaka tinatanggal niya mga namahal. Subalit isang araw ako mga namahal, napansin niya ako mga namahal. Hindi ako lumalabas ng linggo mga namahal. Tinawag niya ako. Tinatanong niya ako bakit hindi ako lumalabas ng linggo mga namahal. Alam niyo po mga namahal, talagang sinabi ko sa kanya yung sabi ko, ako po'y dumadalo. Po'y born again po ako. Sabi ko sa kanya mga namahal, ako po'y talagang nagpatutupo sa kanya mga namahal. Ano po mga namahal, talagang tumawa lang siya mga namahal. At alam niyo po mga namahal, hindi ko sukat akalain mga namahal na
hahayaan na lang ako sa ganun. Bagamat hindi ako bumabiyahe, mga inamahal, talagang pinabayaan na lang niya ako, mga inamahal. Pero yung iba, mga inamahal, pagka hindi bumabiyahe, talagang tinatanggal niya talaga, mga inamahal. Pero ako, mga minamahal, ako ay nanatili doon, mga inamahal. At hanggang sa yung jeep na yun, mga inamahal, naabutan na rin po nung pandemic, mga inamahal, saka lang po ako tumigil sa pamasada. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na yan. At tunay po, mga inamahal, na talagang salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanya pong pag-iingat sa aming talagang pagbabiyahe po namin, Manila, Batangas to San Carlos. At tunay po, mga inamahal, talagang andyan na ilang bisis na rin po, mga inamahal, na ako po talagang nawawala po ako sa diwa, mga inamahal, habang talagang nagmamaniho. Subalit talagang doon po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinagpupuli, nagpasalamat. Salamat sa mga pagpapalang material, pisikal, at higit na pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapulihan, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless sa pinapalapatong ating po, beloved brother Norman Entrada. Tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal. Tayo po darako na po sa huling mukupahin. Kaya pasalamat sa ating mga Panginoon. Atin na po ibinibigay ang buwan sa ating po beloved Sister Novelyn de Guzman. Amen. Maghanda po ating po beloved choir. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. That we give double honor and respect to our parents in the Lord. We cherish the blessed memory of our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Almera, and we cherish and beloved Assistant Pastor Nina C. Almera. And greetings to their beloved children. Ako rin po ay bumabati po ng magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Sa mga nangunguna po dito, sa beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Neer, sa kanya beloved na anak, at sa beloved instrumentalist, beloved co-choirs, at sa inyo pong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus sa pagkakataong ito upang aking mapasalamatan po ang ating pinakamamalaping Jesus po. Year 1991 po, nakakilala po kami sa pamamagitan po ng aking beloved na tito po. Ang tito ko po ay isa pong lasinggo at isa pong sugarol po. Nung time po yun, year 1991, kasagsagan po ng krusada po sa dako po ng Melvin Jones. At may isang part nga po doon na tinatawag po naming Igorot Park. Doon po siya tumatambay lagi. At nung time po na yon, isa po siyang lasing. At sa kalasingan nga po niya, may bumubulong po sa kanya na lumapit siya doon. Habang tinatanggihan po niya, yung boses po na nagtatawag po sa kanya, palakas po ng palakas. Hanggang di po niya namamalayan na sa pagkakataong pong iyon, ay siya po ay nasa harap na po ng Melvin Jones. At nung nasa harap na po siya, andyan nga po na hindi po niya maipaliwanag po ang kanyang kasiyahan, na kanyang nadarama po ang ang presensya po ng malapi noon, iyak po siya ng iyak, na andyan na nga po yung grabe po ng kagalakan po niya. At doon nga po umpisa nga po na first love po siya sa malapi noon. Andyan nga po nakita po namin ang pagbabago po sa aking tito na yan na hindi na po siya nag-iinom, lahat po ng kanyang bisyo ay inalis po na ating pinakamalaping Jesus. Sa paraang pong yan, unti-unti niya po kami hinayuan. Sinabi ko pong angkan dahil lahat po ng mga kapatid po niya, lahat po ng kapatid po ng asawa niya, lahat po inisa-isa po yan na kaming hinayuan. Hanggang naabot po kami ng kanyang paghayo sa dako po ng Isabela dahil nung nag-asawa na po ang aking beloved parents, sa dako po ng Baguio, inuwi po ng aking beloved tatay, yung nanay ko po sa dako po ng Isabela. Nung sa dako po ng Isabela, hindi po alam ng aking ina na ang aking ama po pala ay isa pong miyembro po ng NPA. Andyan po nag-umpisa ang kalbaryo ng aking magulang, ng aking nanay na grabe pong gulo, wala pong peace of mind ang kanilang buhay. Andyan nga isa po akong witness dahil nakikita ko po sa mura ko pong isipan, mura ko pong edad na nakikita ko po wala pong peace of mind sa aming tahanan dahil nakikita ko po sinasaktan po niya ang aking ina at ang Diyos po na aking
ama ay kanyang mga baril at kanyang grupo. Andyan nga po na wala po kaming peace of mind. Talagang kahit na kapag lalo po pag fiesta, andyan nga po mga barilan po sa labas. Parang wala lang po, parang naging normalize lang po sa kanila. Andyan nga po na humingi po ang aking nanay ng, sabi po niya na bigyan po siya ng Diyos na kanyang paglilingkuran na magbibigay po sa kanya ng peace of mind. Andyan nga po na ginamit po yung uncle ko na naghayo po doon. Hanggang iniwan po ng aking mga magulang po yung kanyang ari-arian po sa dako po ng Isabela at bumalik po sa dako po ng Baguio. Andyan nga po ang aking mga magulang ay tinanggap rin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Andyan nga rin po nakita po namin ang pagbabago po ng aking ama. Praise the Lord. Na andyan nga po na kahabagan po ng malapi noon, nakita nga po namin na nawala na po yung kanyang pagkatapang po sa mga ganyang bagay po. Kahabagan po ng malapi noon, andyan nga po na binigyan niya po ng peace of mind ng aming pamilya. Mayroon din po yung pagkakataon ng aking beloved ama ay nagkasakit din po sa kanyang appendix, na operahan po yan, ngunit nagka-infection po. So, nung time po na yon, talagang alanganin na po ang kanyang buhay dahil yung infection na po, kumalat na po sa kanyang katawan. At nung time na yon, wala na po silang malalapitan kundi ang ating pinakamamalaping Jesus at sa kanilang patuloy po na paglingkod sa ating pinakamamalaping Jesus at pagpapakainit po sa paglilingkod sa ating pinakamamalaping Jesus. Andyan na nga po na pinagaling po ang aking beloved ama. Praise the Lord, amen. Amen, glory to God po. Hallelujah. Sa aking kabataan din po, ako po lagi po ang ginagamit ng malapi noon upang subukin po ang aking mga magulang. I was 5 years old, nag-start po ako magkaroon po ng heart failure. Yung heart failure ko po na yun, kakaiba po dahil makita nyo po, nung aking kabataan, talagang payat po ako, talagang iba po yung kulay ng buhok ko, talagang makikita nyo po malnourished ako dahil yung heart failure ko pa na yun, kunwari kapag may pinaamoy lang po sa akin, kunwari pag pinilit lang po nila ako mag-coffee mate, or pag naamoy ko lang po yun, as in may hihimatay po ako agad. Kung may gusto po sila na ayaw ko po, kunwari napagalitan po ako o nasaktan lang po ako konti, andyan nga po nahihimatay po ako, konting init lang po, nahihimatay po ako, ganyan po ka-worse po ang aking karamdaman po noon. At sinabayan pa po ng UTI. Yung UTI ko po na yun, umiihi na po ako ng dugo. Ganyan po. Akala po nila talagang wala na pong pag-asang aking buhay. Ngunit nung in-offer po ako sa malapi noon, ipagamit po ako bilang isang children's choir. Andyan nga po nung naging children's choir po ako, hindi po namin namalayan na ako po ay unti-unti pinagaling na ating pinakamalaping Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Hanggang sa aking paglaki nga rin po, andyan nga po na first love po tayo sa ating malapinong Jesus. May course po ako noon na may gusto pa akong course pero hindi nga po naibigay dahil po kulang pa po kami ng financial po noon. So sabi ng malapinong, delight thyself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So ang gusto ko po talaga dati, engineering work po. Ngunit hindi nga po yun po ang nakuha kong course, ang natapos ko pong course. Andyan nga po na sinubukan ko po ang mga engineering industry po sa dako po ng Baguio. By faith, subukan ko malapi noon, wala pong imposible. Andyan nga po na nag-apply po ako isang engineering work po doon, na alam ko po na hindi po ako, wala po akong skills, wala po akong kaalaman sa work po na yon. Ngunit sabi ko, wala pong imposible sa malapi noon. Andyan nga po, sinubukan ko pong yun. Nung time po na yon, talaga po ang hiring is 5 lang po ang makukuha out of 100 po kami. So ang ginawa po ng company po na yon, in-endorse po kami sa TESDA. At yung TESDA po na yon, kung sino po yung top 5 na makakapasa, sila po ang makukuha. So by faith, wala po akong kaalaman. Humingi lang po ako sa ating pinakamamalaping Jesus. Alam mo, kahabagan po ng malapi noon, tayo po ay hindi niya po ginagawang buntot dahil ginagawa po niyang ulo. Dahil kahabagan po ng malapi noon, nakuha ko po yung spot na yon at for almost 8 years po. Andyan nga po na binigyan po ako ng magandang position po ng ating pinakamamalaping Jesus na yun po ang ginamit ng malapi noon upang magampanan ko rin po ang ating tungkulin dahil po sa isang company nga po, ang hirap po talaga ng mga shifting schedules po. Ngunit kahabagan ng malapi noon, nung time po na aking trainee, talagang hindi po ako pinapayagan dahil training nga pa nga lang po ako, hindi na po ako nakakasunod sa shifting schedules. Lagi po ako may pa-excuses dahil alam ko naman po natin na kapag may tungkulin ka, ating unahin po ang ating tungkulin, di ba po? Andyan nga po na sabi ko, kinausap ko po yung manager ng mga situation po namin sa choir, sa ating gawain. Andyan nga po na hindi po talaga naiintindihan. Talagang
bilang tao, kahit yung makakilala ko, talagang kinausap ko na yung matataas na posisyon, upang ipaalam ako, wala pong nangyari. Ngunit mali po pala yun, dahil ang sabi ng malapi noon, dapat tayo ay umasa lamang sa ating pinakamamalapi Jesus. Andyan nga po na pinaisip po sa akin ng malapi noon na mag-fasting po. So, nung time po na yung nag-fasting po ako, 3 days po yun, sabi ko malapi noon, talagang magpapakumbaba na lang po ako sa kung talagang sa akin po itong trabaho na ito ay ibibigay niyo po sa akin at papayag po sila sa mga kondisyon ko po. So, nag-fasting po ako. After fasting po, alam mo, kinausap ko po talaga yung manager po. Alam mo, hindi ko po akalain na nung kinausap ko po yung manager, talagang oo na lang po ng oo doon sa lahat po ng Praise the kondisyon. Lord. Hallelujah. Kaya thanks so much, dearest Jesus, na andyan nga po ang Malapino na talagang best friend po natin. Andyan nga po na laging partners po natin sa lahat po ng ating mga ginagawa. Andyan nga rin po sa aming angkan, nasabi ko pong angkan dahil kahabagan po ng Malapi noon, pinagpala po kami spiritual dahil mula sa first cousin ko po, sa aking mga tita, sa aking mga pinsan, sa aking mga pamangkin, andyan nga po na ginagamit po sila sa dako po ng Baguio City bilang mang-aawit, bilang instrumentalist, lahat po ng adult choir, mula adult choir, single choir, youth choir, children's choir, andyan nga po na halos lahat po sila ay ginagamit po sa ating banal na gawain sa dako po ng Baguio City. Andyan nga po ang isang major testimony nga po sa aming angkan. May isang pinsan po ako, isa po siyang drummer po dati. Dahil nga po nanlamig po siya, isa po siyang taxi driver sa dako po ng Baguio. Andyan nga po nagmamaneho po siya, Friday overnight po yun, hindi po siya nakadalo. Andyan nga inuna po niya yung trabaho niya. Alam niyo po, grabe, mayroon po yung 2 kabataan na kanyang naisakay, isa po, 2 pong nursing pa po yun na students. Alam niyo po, sinaksak po siya, 29 stabbles po, 29 na saksak po yung sinaksak sa kanya. So sa tingin po natin, din na po siya mabubuhay. Pero sabi ng Malapi noon sa Jeremiah 33 verse 3, "Call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not." Andyan nga po, nagsisi po ang aking beloved pinsan, dinala po siya sa hospital. Andyan nga rin po, overnight po yun, nagpadala po sila ng beloved workers para manalangin po doon sa hospital. Kahabagan po ng Malapi noon, binigyan pa po siya ng pangalawang buhay na ating pinakamamalaking Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. This Thank you so much, pandemic Sir naman Jesus. po, yung isang pinsan ko po, it's hard lockdown. So meaning, kailangan po talaga lahat ng mako-confine, kailangan po may COVID test. So yung pinsan ko po, sumakit po yung kanyang tagiliran. Nung time po na yon, ang nagdala po sa kanya sa hospital ay kanyang mga barangay tanod kasi sila lang po yung allowed na lumabas po sa barangay po noon. Andyan nga po na nagkaroon daw po pala siya ng burst appendix. Yung appendix po niya na yon ay pumutok na po. So meaning yung appendix po niya, yung lason po kumalat na po sa kanyang katawan. At dahil po doon, pinunta po siya sa hospital, hindi po siya na-opera na agad dahil kailangan nga po muna ng COVID test. So inantay po nila yung result po ng COVID test bago po siya na-operahan. Nung na-operahan po siya, nung surgery na po niya, hindi po basta operasyon po yun. Kasi di ba pag normal lang po, isang hiwa lang po na maliit, yun lang pong ino-operan. Ngunit sa beloved pinsan ko po, talagang hahatiin po yung buong tiyan po niya para malinisan po lahat ng toxins po sa kanyang katawan. Andyan nga po na habang sinisurgery po siya, na-cardiac arrest po siya. So meaning yung heartbeat po niya tumigil nung time po na yon. Ang naisip po ng aking beloved pinsan, nanalangin na po siya, nanalangin po sila, pinaisip po niya na tumawag po sa ating beloved main church. At sa unang dalangin po ng ating ginagalang na pastor, nakaabot po yun. Nang time po yun na yun, si beloved Kuya Phil, pa po yung naka-assign sa beloved pastor. Andyan nga po na nailapit po yung prayer request na po yun. Habang sinisurgery po, nag-reply na po si beloved Kuya Phil na napapag-pray na po ng beloved pastor. Alam niyo po, nung time po na yun, bumalik po ang kanyang heartbeat kahabagan po ng Praise the Lord. Hallelujah. kaya iba po Glory talaga to ang God. dalangin, ang prayers po ng ating beloved pastor na kahit saan nakakarating, andyan nga po na pinagpala po tayo dahil andyan nga po sila at lahat na po nakapurihan, marami pa pong testimony po sa ibang araw na po at lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal sa Diyos na buhay at mapagpala mga minamahal. God bless po sa ating po pala Sister Novelyn D. Guzman. At dito na po nagtatapos mga minamahal pagiging ng mabuhay, pinagpalang patotoo mga minamahal. Amen. Patuloy tayo ng-encourage mga minamahal. Tayo tumungo mga minamahal, patuloy nating ibahagi ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po tumayo mga minamahal, ating samahan sa papuring awiti iyan ng kumpunang choir para lamang sa ating mahal na Panginoon. Amen.
Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oil and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the lamb who takes it. Praise the Lord. Hallelujah. The sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord. Amen. Manatili tayong nakatayong mga minamahal. Ating sama-sama po ng awiti, iyalan ng ng choir para lang sa ating pinakamahal Presus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God. When you clap your hands, all you people, the foundation shake. The heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voices. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. You are awesome, God. You are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. In this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. Awesome God, you are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. And this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. Not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord. I will not back down. And I will not back up, not back down. And I will not back up and not back down. Take my hands out of Oh, shout for joy,
shout for joy, till the walls fall, till the chains break, till every stronghold, every enemy is under your feet. Yeah.
Everybody praise the Lord. Yeah, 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 yeah. The Lord's been good. The Lord's been good to you. Woo, praise Him. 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 Praise. Yeah, praise the Lord. That's right, that's right. Everybody praise the Lord. And everybody praise the Lord. The Lord's been good to you. It's time to praise Him. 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 Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. It's time to praise Him. I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. Came to magnify the Lord. Praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. The Lord has never let me down. He changed my life and He turned me around. He gave me hope when all was gone. Now I want to lift Him up, thank God for what I found. I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. The Lord has been so good
but He lives deep inside. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. We read in the Bible, walk with Him, brought light to the darkness when the way grows lonely. How great it would be to have His steps leading mine, to walk with the Master all of the time. And when trials come and death seems so nigh, I'll just search for the Master. He said I'll be there all times. And when I'm in trouble and my body is in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near? He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name, every storm passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus is always? He lives in my heart, and He hears when I cry. I He spoke the word, and the wind it could still. Even the waters, they obey His will. He conquered the storm, just like He will mine. If I just remember that He lived deep inside, so why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always. Very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name, and the storm passes by. So why should I worry? Why should I dito sa harapan. Itaas dito yung mga kamay. Purihin natin ang ating malaperan kung kumikili sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Samantalahin po natin ang pagkakataon dito, mga minamahal. Let us worship the Lord. Hallelujah.
very same Jesus, He stays always He lives in my heart, and He hears when I cry. Hallelujah! Hallelujah! Why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus is Why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always. He lives in my heart. And when I cry, I call on His name. For the storm that is gone. So why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always. He lives in my heart, and He hears my cry. I call on His name in the storm that is He spoke the word, and the wind was too still. Even in the water, the open, He conquered the storm. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name in the storm that is gone. Bakit magagamba? Bakit matatakot? Kung si Jesus lagi kong nakasama. Kasi sa akin Kristo at ang pagluha ko. Natawag ako, tumaan ang damgo. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama sa aking puso at
sa pagluha ko, tatawag ako, dumaan man ang bagyo. Sabi na mahal, huwag nyo lamang intindihin ang mapapuring awit na ito. Lahat ng mga unos na dumating sa ating buhay, may katapusan. May Diyos tayo, maminamahal, handa tayong ipaglaban. Hallelujah! Kailanman, tayo na nakalikuran. Tayo na kanyang ginagabayan. Papatubayan ang ating mga lakad. Ilagat natin ang ipagtitiwala sa ating malapanginoon. Kailanman din niya tayo tatalikuran. Di tayo iiwanan ng ating Diyos. Hallelujah! Lahat ng mga unos, sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng mga bagyo, lahat ng mga problema, malalagpasan natin lahat yan, maminamahal. Mayroon tayong Diyos na ipinaglaban tayo. Nung siya ay sumigaw, doon, hallelujah, sa krus ng Kalbaryo, tinapos yung lahat. Hallelujah. Purihin ka, wala Panginoon. Hallelujah. We read in the Bible how we walk with thee. Go back to the dark. Namnamin natin ang pamahal. How great it would be. Namnamin natin ang kanayang. Ang magmapatawad, ang kanyang pagmamahal. Nagkabilang tayo ngayon. Nagkakasal, hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Sambahin ka, nagkakala. Itataas ka namin, pasalamatan ka. He said I'll be there all night. And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is fall on His name. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart. When I cry, I call on His name till the storm passes by. Palagpakan natin ang malakas sa ating Panginoon. Pasalamatan natin siya. Yung sabay-sabay na palakpak may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Purihin ka, malapit. Thank you so much for this Jesus, for His sweet holy presence. Hallelujah. Glory, glory to this loving God. God bless you, choir. Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Here is Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Sometimes I remember how I used to be a living sin. I tried to walk happy and pray for one every day. I fallen out of friends of mine. They thought I found a peace of mind, but I never had a reaching till open up Jesus' name. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad.
Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I go express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa hindi masayod na pagkalinga mo sa amin, kanyang napakatamis na presensya, maminamahal, talagang pagpapatunay na tayo po ay kailanman hindi pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yan ang tunay na tatak ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung kumikilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan dahil kanya pong pinadama na kasama natin siya palagi. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya walang hanggang pasasalamat aming pinapabot, aming napakabait, pinakamamahal pa Jesus, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati, pagdadakila, pagpapasalamat ay ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Give double honor and respect to their beloved parents in the Lord. We always remember and cherish their blessed memories, their teachings, their preachings. Amen. Hallelujah. Our dearly beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida and our Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ganon din natin patuloy na pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders with church, beloved preachers, mga manggagawa, mga awit, mga manunugtog, sa ating beloved visitors, welcome po kayo muli sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Sa ating beloved brethren, good afternoon po sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magpalain kayo ng malapayon, magpatuloy lamang kayo sa panunood hanggang matapos po ang ating banal na gawain. Praise the Lord. At tayo po'y magpatuloy sa pamamagitan ng ating pong pagpapaliwanag sa kahalagaan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. At ang sabi nga maminamahal ng aklat ni San Juan 14, talatang 15, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. If you love me, keep my commandments. Ano po ang mga commandments na ito, maminamahal? Sabi ni Ecclesiastes 12:13-14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Dahil sa 14, ang sabi diyan, maminamahal, dalhin ng Diyos o ng lahat ng tao ang kanyang mga ginagawa. Ito may mabuti at ito may masama doon sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ang ating pag-uusapan ay ang mga utos ng Diyos, lalo na itong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog, imarka ninyo sa inyong isipan, sa iyong puso, na ang ating pinapaliwanag na ikaput handog, ito po ay hindi atin. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating ikasampung bahagi tandog, hindi po ito pag-aari ng Kristiyano, ng tao o ng ninuman. Ito po ang parte ng ating mahal na Panginoon na sa Kanya pong paglalang sa atin, lahat ay Kanya nang ibinigay
pati ang kanyang buhay, lalo na tayo ang kanyang tinubos. Tayong kanyang niligtas, maminamahal. Tayo na nakita ng totoong mga himala, pagbabago ng ating buhay. Lahat ng ating pong nakamtan, kung inyo pong pansinin yan, maminamahal, wala tayong maibabayad, wala tayong magaganti sa ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang gusto lamang niya, prove the sincerity of your love. Sabi ng 2 Corinthians chapter 8 verse 11, to prove the sincerity of your love, para patunayan mo ang iyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon, dahil kahit hindi mo siya nakikita, sa pamamagitan ng iyong pagbibigay na may pananampalataya, may pagpapasalamat, amen? Amen? Napatunayan natin na kumikilos ang mahal na Panginoon sa ating buhay. Grabe ang mga patotoo. Isang patotoong hindi ko makalimutan sa Surigao, maminamahal, nung nandun ako. During pandemic, isang kapatiran natin na hindi na po talaga tatanggapin dahil mayroon siyang, kasama siya maminamahal sa tinamaan ng COVID-19. Walang tatanggap sa kanya. Mga ospital, ayos ang tanggapin. Nakapag-desisyon siya maminamahal na pupunta sa kanyang kapatid doon sa parte ng Surigao del Sur. Andun yung kanyang kapatid maminamahal, nangangasiwa ng ating banal na gawain. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, walang tatanggap sa kanya, pagdating sa ating gawain doon, tinanggap siya. Bagamat alam nila na mayroon po siyang COVID-19. Walang ginamit na gamot, maminamahal. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, kung itong gawain, ito ang tunay na gawain, tulungan mo akong makalipas, gagaling ako dito sa aking karamdaman. Sa aking, tinamaan siya ng COVID-19. Ang sabi lang ng kanyang kapatid, Kuya, manatili ka dito sa pastoral, huwag ka munang lumabas, mag-ayuno ka, dahil mayroon tayong kiniklaim sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga manggagawa, maminamahal, mahal na Panginoon, huwag nawa ninyong kalimutan ang aming ginawang mabuti. Isang mabuting bagay ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. At sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, hindi na kinalimutan sa kahirapan, sa kakaunti nila, kapiranggot nilang tinatanggap. Lagi nilang iniisip ng ikasampung bahagi tandog, hindi nila pag-aari. Pag-aari ito ng mahal na Panginoon. Kinakailangan dalhin nila sa kamalig, sa gawain ng mahal na Panginoon. At hindi sila binibigo ng ating mahal na Panginoon. Maminamahal, 2 linggo pa lamang na natili yung ating mahal na kapatid doon sa ating pastoral house. Hallelujah! Nagulat sila, maminamahal, dahil kasama ng nagpupuri ang ating mahal na kapatid sa mga manggagawa. At patuloy na maminamahal na pinapalusog, pinapalakas, walang ginamit na gamot, purihin ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi niya, tinanggihan ako sa ospital, tinanggihan ako ng aking mga pamilya, ng aking asawa, tinanggihan siya, maminamahal. Pero ang tumanggap sa kanya, Jesus Miracle Crusade International Ministry, Pastoral House. Kaya ang sabi niya, totoo ang aral ng ating kagalang-galang na pastor. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Biblia, Malakay chapter 3, verse 7, 8, 19, and 11, hanggang 12, maminamahal. Kapag nagawa mo ang pagbibigay ng may katapatan, handa ang ating mahal na Panginoon, ang pangako niya, I will rebuke the devourer for your sake. Aking sasawain ang lahat ng uri ng mga mananakmal. Kaya nga, maminamahal, ipinaglaban natin ang ating pananampalataya during COVID-19 pandemic. Nakita naman ninyo, hallelujah, nung tayo'y lumaban, ating sinabi sa mga kapulisan, sa mga sundalo, na kung walang mananatili at magpapatuloy na sumamba sa Diyos, sinong mananalangin para tayo makaalpas nitong COVID-19 na ito? Bunga, maminamahal, hallelujah, ng ating pagbibigay. Hallelujah, nakukumbinsi ang mga pulis, ang mga sundalo sa checkpoint. Pinapalagpas tayo, nakarating tayo sa ating mga bahay-sambahan dahil sa ating katapatan. Tapat ang Diyos, maminamahal, kapag sumusunod ka. Kaya problema sa pananalapi, problema sa mga karamdaman, problema sa kaligtasan na iyong loved ones, maminamahal, maring ito na ang kasagutan. Sabi naman na pa yung subukin niyo ko sa mga bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na paglalagyan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Naalala ninyo si Zacchaeus maminamahal? Sa Lucas 19:1 hanggang 11. Ang sabi niya, hindi siya pinaliwanagan patungkol sa pagbibigay. Walang nangangaral sa kanya. Gusto lang niyang makita ang mahal na Panginoon dahil dumaraan sa kanyang lugar. Dahil siya'y pandak, gusto niyang makita. Umakyat siya sa Singkamoro at kanyang tinitingnan. Dinaanan siya talaga ng mahal na Panginoon dahil alam ng mahal na Panginoon para maging halimbawa sa atin ang kanyang pagbibigay. Tumingala ang mahal na Panginoon at sabi niya, Zacchaeus, umuwi ka sa bahay mo dahil ako ang magibisita mo ngayong araw na ito. Tuwang-tuwa si Zacchaeus pumunta sa kanyang bahay. Walang nagpapaliwanag sa pagbibigay. Walang naririnig na kagaya ng ating pagpapaliwanag ngayon. Pagdating sa bahay, maminamahal, pagdating ng mahal na Panginoon, sabi kagad ni Zacchaeus, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibigay ko sa mga duka. See? At ang sabi niya, dahil isa pala siyang maniningil ng buwis. Excuse me. Ang sabi niya, maminamahal, mahal na Panginoon, kung ako'y naniningil ng sobra, dahil ako'y maniningil ng buwis, ibabalik ko 4 na beses sa aking mga nasingilan ng sobra. Imagine, maminamahal. Walang nagpapaliwanag, pero sumusunod na sa pagbibigay. How much more sa atin? Nakita na natin ang himala, pagbabago ng ating buhay. Ngayon ipiniliwanag sa atin na ito pala'y ordinansa ng ating mahal na Panginoon na kinakailangan sundin ng mga Kristiyano. Dahil doon sa pagbibigay na yon, maminamahal, anong sinuklik ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng mahal na Panginoon, ngayon ding araw na ito, dumating ang kaligtasan sa pamilya ni Zacchaeus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, may kaugnayan palang pagbibigay sa katiyakan ng kaligtasan. Pag hindi ka pa nagtatapat, nagbibigay ng ika-10 bahagi tandog, dahil wala kang pananampalataya, kahit nakapapakinggan mo itong mga paliwanag na ito, hindi mo pa rin ginagawa, maminamahal, alanganin ang iyong kaligtasan. Sinabi ng banal na kasulatan. Naalala ninyo yung pare sa Lucas? Ang sabi ng pare, maminamahal, mahal na Panginoon, 2 beses at 3 nagbibigay siya ng ika-10 at 2 beses po siya nag-aayuno sa 1 linggo. Hindi tinanggap ng mahal na Panginoon yung kanyang pangangatwiran. Ang sabi ng ating mabasa diyan sa Lucas, maminamahal, kabanatang 12 o kabanatang 14, daratang 12 hanggang 14, ang sabi doon, maminamahal, hallelujah, hindi tinanggap yung pagbibigay na ng ika-10 lamang, walang handog. Kaya minsan ang mga Kristiyano, sabi na sobra ng bigat ng 20% na pinaliwanag ninyo. 10% nga, hindi ko kaya, hindi namin kaya. 20% pa. Maminamahal, hindi po yan gawa-gawa ng ating kagalang-galang na pastor. Propeta ng Diyos ang nagsasabi. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan mo kung ibig mong umakyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan, dahil atin ang nabasa, maminamahal, si Zacchaeus ang nagiging halimbawa, at ang Pariseo hindi tinanggap yung kanyang ikapulang, kaya gawin natin ang sinabi ng propeta ng Diyos. 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyong utos naman ng Panginoon, pakinggan din ninyo ang utos o sinabi ng kanyang propeta. Sabi ng kanyang propeta, tatanggapin na naman ng Panginoon, tumbasan lamang natin yung ika-10. Dahil standard po yung ika-10, that is 10% of whatever income you receive. Monthly, daily, kinsinas, katapusan, weekly, lahat ng kinatanggap mo, standard po ang 10%, ika-10 lang po yan. Hindi po talaga atin yan. Yung atin lang ay doon sa 90% na sabi ng propeta ng Diyos, atin lang tapatan, kaya nagiging 20% ang ating binibigay. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, ang 20% ng pagbibigay, para lang po yan sa mga baguhan. Hindi ka na baguhan. Bumibilang ka na ng 10 taon, 5 taon, 15 anyos, 20 anyos ka na, 30 anyos, 40 anyos ka na, 40 years ka na, tapos hindi ka pa rin nagbibigay ng ika-10, hindi ka pa rin nagbibigay ng handog, nakikinig ka na dito sa paliwanag na to, aba minamahal, ang sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Walang kaginhawaan ang iyong kaluluwa kung hindi ka magbibigay ng may katapatan. Kaya huwag kang makontinto sa 20% pagbibigay. Kayo mga kapatid natin ngayon dito na nagtatamasa ng masaganang pagpapala,
tulad ng aking pinapatotoo. Ngayon, maminamahal, ang sabi niya, salamat sa mahal na Panginoon, ang kanyang buong pamilya, niligtas ng mahal na Panginoon. Galing sila sa ibang fellowship, maminamahal. Ang sabi niya, ang sikrito, pagbibigay ng may katapatan. Dahil kung hindi nagbigay ng may katapatan ang kanyang kapatid, na ibinigay ang buhay para maging manggagawa doon sa Surigao del Sur, hindi siya tatanggapin, patay na sana siya. Ilang taon na nang talagang nakalipas, kahabagan ng ating malapit 2019. Amen! Amen! Kaya ang sabi niya, ang proof at ebidensya, ang aking pamilya, iniligtas ng mahal na Panginoon ng dahil sa katapatan na yan. Kailan ka pa magtapat? Kailan pa tayo magtapat? Narinig mo na. Narinig na natin ngayon. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang pilak at ginto ay akin. Ang sabi ng 2:7 ng unang Samuel, ako ang nagpapayaman at akong nagpapadukha. Hindi ka man mayaman dito, pero mayaman ka sa spiritual na bagay dahil tumutupad ka kahit piso-piso ang iyong tinatanggap, nagtatapat ka naman. Amen. Yan ang gusto ng mahal na Panginoon, ang katapatan mo kahit walang-wala ka na. Kaya nga, sa Macedonia, maminamahal, ipinagmalaki ng ating mahal na Panginoon, ipinasulat para magiging halimbawa sa atin. Kaya sabi doon sa 11 Manuel, prove the sincerity of your love. Sa 2 Corinthians chapter 8, verse 11, prove the sincerity of your love. Patunayan mo ang iyong tunay na pagmamahal sa mahal na Panginoon. Hindi mo nakikita. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Mapalad ang hindi nakakita sa mahal na Panginoon pero naniniwala at tinutupad ang kanyang mga salita. Sino yun? Tayo ang mapalad. Ikaw na sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan ang mapalad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam na po natin yan. Nasa about 1,000, andiyan ang 200, 10,000, 2,000, 100,000, 20,000. Pinakamababa yan. Sa 1,000,000, 200,000, pinakamababa. The more you give, the more you will receive more blessing. Amen! Dahil sa panukat na isukat, doon ka susukatin. Maliit ang iyong binibigay, para ka nagsasaka ng maliit, kunti lang iyong inasik. Pero kapag nagbibigay ka ng marami, marami ka ring matatanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang atin ang ipag-pray yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God.
the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon maminamahal. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon at tayo po lahat ay tumayo at pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay sa ating po pagtatapat na yan. Kumuha ng kwaderno, papel, ballpen, lapis, maminamahal para itala ang lahat ng ating pag-aaralan sa araw na ito. At tayo po ay magikinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan dahil ating pinagpalang mangaral. Dito po ating beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating beloved preacher, Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang mabanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan at tagalay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo sa amin malapayong kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito malapayong. Bago po lahat sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, ang pumami naman na mamanggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami na sumuko sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin malapay noon. Huwag mo nawatig namin ng pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat malapay noon at sa pag-aaral ng mga salita, langisan mo yung mga salita patibang lingkod sa ganang akin. Wala pong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo daluyang papapalang espiritual. Sabi mo, magnaro kapag sa dako ito, lalo ang pumami na malamang bisita. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, mga antok, I command to cast out, in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mami na mahal. At bago po lahat sa kapitulo ng ating pong beloved ordained preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Worship. At yan po mga minamal ay magpatuloy lamang po kayo sapagat tiyak kayo lubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved elders, sigit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Wala pong matutulog mga minamahal. Amen? At ating pag-aralan ng salita ng Diyos, kunin na po natin ating mga banal na kasulatan, ating pong mga kwaderno, ballpen or lapis, at ating itala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata ay 5, talata ay 14 hanggang 16. Amen. Dito po sa aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 5, talata ay 14 hanggang 16. Ito pong nakasulat. Kayo ang ilaw ng sanglibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat na nasa bahay. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito sa talata, sa English, ang sabi niyan, ye are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and
glorify your Father which is in heaven. Pamagatan po natin ang ating pag-aaralan, shine and build impact. Maraming magsasabing mga Kristiyano, mga minamahal, na they're satisfied of acquiring something in order to shine. Marami po mga Kristiyano, basta sila po mga minamahal ay masabing professional, amen? Masasabing they want to be acknowledged by people, ay talagang ang ginagawang effort, talagang magkamal na maraming salapi, magkaroon ng maraming mga possessions in life, lupa, bahay, sasakyan. And then, masasabi natin siya naman, ay, they are shining. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang purpose nila, mga minamahal, na masasabing kaya tayo meron ganito, mga achievements na ito, because for us to be notable, mag-shine tayo, makilala tayo, mapansin tayo, and being on top. At sabi diyan, top in our endeavors. Para masabi natin tayo masasabing angat sa iba. Amen? But ito po mga minamahal ay kung how to shine is easy. Napakadali yan mga minamahal. Amen? Sa totoo lang, napakadaling gawin yan. Sapagkat sa pangako ko pa lang ng Diyos, bago pa natin ipatuloy yan, atin munang basahin sa Deuteronomio. Ang kabanata ay 28, talata ay 13. Kung titignan niyo mga minamahal, kung ikaw ay maging anak ng Diyos, it's easy to have those, sabi nga natin, achievements and shine. Amen, Kylie? Ganito po ang pagkasabi, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapasa ilalim. Kung iyong dininggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Amen. Ipalakpak natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Napakadali po mga minamahal, kapag ikaw ay isang Kristiyano at sabi diyan, sinunod mo ang lahat ng utos ng Diyos. It is a promise. Nang sabi diyan, gagawin ka, the Lord shall make thee the head and not the tail. Ibig sabihin, aangat ka talaga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga nakikita natin, marami pong mga dating mahihirap ang buhay, pero ngayon, pinayaman na ng mahal na Panginoon. Amen. Maraming mga Kristiyanong dati punong-puno ng karamdaman, mga masakitin, ngayon pinalakas at pinagaling na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami pong dating mga magnanakaw, pero ngayon pinagkakatiwalaan ng kanilang komunidad. Marami pong dati black sheep sa pamilya, pero ngayon, mga minamahal, kapag may problema, sila'y pinupuntahan at kinakausap. Bakit? Because God will make you head and not the tail. Amen. Amen. Dati natin mga minamahal, ang ating mga pananamit ay talagang nandoon, gusgusin tayo. Pero ngayon, tingnan nyo kung paano tayo itrato na ng ating komunidad ngayon. Dahil pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati natin ni bisikleta, hindi tayo makabili nung tayo nakapakinig ng patungkol sa pagbibigay na katulad ng pagpapaliwanag ng ating beloved ordained preacher kanina. Ngayon, nakalaya tayo. Nakuha natin yung susi para mabuksan ang bintana sa langit at ibuhos ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Dahilan kung bakit here we are. Amen? Amen? Yung dati walang silbi. Ngayon, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Our brethren, our family, our community, lahat ng ating nakakasalamuha mula noon hanggang ngayon, alam na alam nila ang pagkakaiba ng buhay natin noon at ang buhay natin ngayon. That's how to shine. Amen? But the thing is, paano ba magkaroon ng impact sa buhay ng taong nakakakita sa iyo? Sapagkat dun sa talatang ating nabasa, let your light shine. And the people who look at you, nung mga taong nakakita sa iyo, ay magsabi nila, kanilang luluwalhatiin ang iyong Ama sa kalangitan. That is how to do the impact. Paano ba magkaroon ng impact?
And yun ang topic natin ngayon, mga minamahal. Ang lahat po ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. To build an impact means touching the spiritual lives of our brethren. To build an impact means to create ripple effects to the beholder or the listener or to the people we mingle. Ito daw po mga minamahal, yung build impact is ano bang magiging impact nung ikaw ay pinagaling ng Diyos. Dati-rati mga minamahal, pinagtatawanan ka sa iyong kapitbahay. Nung pinagaling ka, anong naging impact nito sa kapitbahay mo na nagtatawa sa iyo? Amen? Nung ikaw mga minamahal ay grabing kahirap ang buhay, mga tao, they despise you. Pero ngayon pinagpala ka na ng Diyos, ano ang impact nito sa buhay ng mga nakakakita sa iyo? Dapat mayroon mga minamahal. Amen? Amen? Huwag mong suluhin ang grabing pagpapala na yan. Ikwento mo kung paano ka binago ni Jesus. Ikwento mo kung paano ka pinagpala ng Diyos. Hindi mo pwedeng i-Korea mag-isa mo lang yan. Dahil walang dumating sa iyong pagpapalang yan. Walang pagpapagaling, kalakasan na meron ka ngayon kung wala ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. We make sure that we are the positive influencer and make as a vehicle para yung ating mga kababayan, sila rin po magsabing, maganda pala ang maglingkod sa Diyos. Amen? Amen? Alam po niyo mga minamahal, kung hindi pa natin naririnig ang mga salitang yan, mga katagang yan, sa ating mga kapitbahay, sa ating pamilya, sa ating pong mga kaibigan, sa katrabaho, sa ating pong kaaraw-araw na kausap, kapag hindi mo naririnig yan, ibig sabihin, we are not doing impact doon sa pagpapalang meron ka. Dati wala kang trabaho, pero ngayon may trabaho ka, naikwento mo na ba kung paano ka pinagpala ng Diyos at nagkaroon ka doon sa posisyon na meron ka ngayon? Baka hindi natin nagagawa, mga minamahal. Amen? Kapag ginangyari yan, mga minamahal, we are not following the first text na ating pong nabasa. Have your light. Be the light of this world. Shine unto them and build impact. Palakpakan po natin ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Do things to shine. But the real job, sa totoo lang, ang totoong trabaho, ay on how to make our Christian, our brethren, live impactful. Kung paano tayo magkaroon ng impact. Amen? Tandaan po niyo mga minamahal, ating basahin, Daniel, ang kabanata 12, talata ay 3. Malaking bagay po yun mga minamahal, yung ating drama sa buhay ng isang Kristiyano. Kylie. Dito po sa aklat ng Daniel, Kapitulo 12, talata 3, at silang pantas ay sisilang na parang ningning ng langit, at silang mga babalik ng marami sa katuwiran ay parang mga bituin magpakailanman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At sabi ng talata, and they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. Yun daw mga taong wise, sigurado yan, sila ay aangat at they will shine. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Because you became wise. Amen? Amen? Hindi ka nagtiwala sa karunungan ng tao, nagtiwala ka sa Diyos sa pamagitan yung pananampalataya nung marinig mo pangaral ng mga pastor ng ating mga minamahal na mga ngaral sa dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. You became wise. Kaya ang sabi niyan, we are shining like a permanent. Parang kang araw. Grabe. Pero ang sabi ng pangalan tayo, sabi niya, and they that turn many to righteousness, they're like as stars forever and ever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw pala kapatid, ang ginagawa mo sa buhay mo, dahil ikaw ay pinagpala and you shine, and yet this shining that you have,
ginamit mo ito para ang kapatid mong makasalanan babalik sa mahal na Panginoon, you will be like stars. Parang bituin na nagniningning kapag iyong ginaganap o ginagamit anumang pagpapalang meron ka, dahilan para ang iyong kapwa na may karamdaman lalapit sa Diyos at maglilingkod. Dahilan kapag ang iyong kapwa na nandyan punong-puno ng kasalanan ay pupunta sa banal na gawain, hihingi ng kapatawaran at nang sa ganun manahin nila ang buhay na walang hanggan. You will be like stars, sabi ni Daniel. Amen? Ang tanong, ginagawa ba natin ito? O sinusulo na lang natin ang pagpapalang meron tayo? Hindi mo nga may kwento sa katabi mo na ikaw kahapon ay pinag-ingatan ng Diyos. Hindi mo nga may kwento sa kapatabi mo na ang mga pagpapalang natanggap mo kung paano dumating ang iyong niluto sa araw na yon at ikaw ay nakakain. Hindi mo may kwento yun. Bakit? Sinusulo natin ang bagay na pagpapala bigay ng mahal na Panginoon, which is supposed to be gamitin natin upang ang ating kapwa ay lumakas ang kanyang pananampalataya, maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag mong suluhin ang pagpapalang meron ka, kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ikwento mo ang star of the day. Hindi ikaw yon. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. How to know that we already impacted others towards righteousness? Paano natin malalaman, kapatid? Maring sabihin mo sa aking sinasabi, brother, ikaw lang yung nagsasabi. Ako, grabe, nag-i-impact na ako sa buhay ng aking kapatid, ang aking katrabaho, aking mga kaibigan. So be it. Pag ganon, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? Now, for us, sa mga taong akala natin mga minamahal, ay okay na yung pala, hindi pa. Paano natin ma-monitor? Paano natin makita that we have touched the life of our brethren? Na-touch ba natin? Nagkaroon ba tayo ng impact? Unang-una, mga minamahal, kindly, unang Pedro, kabanata 2, talatay 12, italon sa 20. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kindly. Aklat po ng unang Pedro, kabanata 2, talatay 12, talon sa 20, na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali sa gitna ng mga hintil, upang sa mga bagay na ipinagsasalita nila laban sa inyong tulad sa nagsisigawa ng masama, dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita, ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. 20, sapagkat anong kapurihan nga kung kayo'y nangagkakasala at kayo'y tinatampal ay inyong tanggapin na may pagtitiis? Ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po niyo, mga minamahal, malalaman natin kung yung ating ginagawa, tayo, beloved workers, beloved elders, beloved choir members, beloved instrumentalists, beloved matured Christians na matatagal na sa banal na gawain na mahal na Panginoon. We can monitor if we develop or impact the lives of our brethren. Kapag yung ating mga kapatiran, mga minamahal, ang sabi niyan, na kayo'y magkaroon na ng timtimang ugali sa gitna ng mga hintil o makasalanan. Wala na daw dapat ang Kristiyanong masamang ugali. Lahat ng wala ng masamang pag-uugaling Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag nakita natin sa buhay ng ating mga kapatiran, ating kausap, ating pamilya na nakakausap daily, na dati-dati napakasamang pag-uugali, ngayon natutunan siyang gumawa ng mga mabuting pag-uugali. Ibig sabihin, we have impacted the lives of that person. Amen. Lahat ng nakagawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag sa oras na ito, mga minamahal, ay hindi mo pa nakikita yan sa iyong sinishiran araw-araw, sa iyong lingguhang pinupuntahan,
at para i-share ang salita ng Diyos. Hindi mo pa nakita yan, mga minamahal. The work is not yet done. It's not yet time to relax, mga kapatid. Tuloy-tuloy pa dapat ang effort. Exert more effort. Dapat ang ginagawa ng Kristiyano. Ang Kristiyano, maraming Kristiyano, mga minamahal, akala nila kapag tumanggap ang kanilang siniran at sila'y nagpabautismo, tapos na. Hindi ganon, mga minamahal. Hindi natatapos yan sa pagpapabautismo. Inaalagaan, kaya tawag dyan, pastoring. Amen. Napakadaling tumawag at tumanggap. Kumuha ng sila'y maglingkod sa Diyos at tumanggap sa pagbautismo, mga minamahal. Ang problema, mga minamahal, at kailangan tutukan, paano ba tumagal at maglingkod hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon ang mga Kristiyano na yan? Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay after sharing the word at dumalo sa ating mga krusada, sila naglingkod. And then pagkatapos yan, hindi na sila nagpatuloy. We failed to do our job. Amen? Hindi natin nagawa yung ating pong mga kanya-kanyang mga trabaho. Kaya ang sabi diyan, hindi pa dapat nagre-relax ang mga anak ng Diyos. Hindi pa dapat tumitigil ang mga anak ng Diyos. Sapagkat mayroon pang dapat ayusin na dapat ipagawa ng ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Learn. When the Christians learn how to be considerate, bago siya gumawa ng isang bagay na gusto niya, ay kanya munang iniisip, ito ba'y makakaapekto sa aking kapwa Kristiyano? Bago niya gawin ang isang bagay na gusto niyang gawin, iniisip muna niya, ito ba'y makakawala sa paglilingkod ng aking mahal na kapatid na binuhusan ng grabing ayuno at naging dahilan ng dugo ni Kristo ng babayubay sa krus ng Kalbaryo para lang siya mawala? Iniisip niya, kinoconsider niya yung mga bagay na yan. Ito ba ay maging dahilan para hindi pintasan ang banal na gawain ng Diyos? Sampulan ko kayo, mga minamahal. Merong mga Kristiyano na talagang on fire, and there is nothing wrong with that. Lahat ng maiinit na Kristiyano sa paglilingkod, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa kainitan, mga minamahal, magpupuri ng madaling araw, gagamitin ng sound system na napakalakas para magpuri. Sabi kasi doon, naparinig na napakinggan niya, sabi ni Brother Joben, make a joyful noise unto the Lord. Madaling araw, tulog ang kapitbahay mo na hindi naglilingkod. Amen? Amen? Tapos kapag binato yan, mga minamahal, yung bahay mo, sasabihin mo sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, pinag-uusig ako. Learn to be considerate. Huwag mong hayaan maging yung action mo maging dahilan upang kanilang mapulaan ang pagiging Kristiyano mo. Mapulaan ang mahal na Panginoon. Amen? Iniingatan mo dapat, mga minamahal. Hindi ka dapat nagiging dahilan para sila'y magalit sa Diyos. Nagiging dahilan dapat tayo upang sila, mga minamahal, ay lumapit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Marami pong mga Kristiyano playing victims. Amen? Akala mo sila yung mga biktima. Pero sa totoo lang, mga minamahal, may mga bagay na akala natin, mga minamahal, tama. Dahil yun ang ating pinaniniwalaan. Pero nakakalimutan natin, on the other side, nagiging katitisuran na pala tayo. Unang Pedro, kindly. Unang Pedro, ang kabanata ay 2, talatay 20. Basahin natin ulit ang talatang yan. Unang Pedro, kabanata 2, talatay 20. Sapagkat anong kapurihan nga kung kayo'y nangagkakasala at kayo'y tinatampal ay inyong tanggapin na may pagtitiis? Take note. Take note. Anong kapurihan daw kung ikaw ay inusig, pinagsalitaan ng masasakit na salita, o ikaw ay binato dahil gumawa ka ng mali? What's the use? Sabi ng talata, mga minamahal. So nagiging walang silbi yung pagtitiis mo.
Dahil yung ginawa mo ay naging katitisuran sa iba. Amen? Kaya ang sabi ng talata, mga minamahal, anong kapurihan na kung ikay magkakasala ka at kayo'y kinampal ang iyong tanggapin na may pagtitis. Nagtiis ka nga, sinaktan ka, pero nagkasala ka kasi. Amen? Tuloy mo, kapatid. Ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. So napakahalaga pala bago natin gawin ang isang bagay, siguraduhin natin hindi ito mapupulaan ang pagiging tunay nating anak ng Diyos. Merong example lang, example na ginagawa ng ilang Kristiyano. Noon pa naman, matagal naman na. Sabi kasi ng patotoo, kapag ikaw ay anak ng Diyos, ang gagawin mo lang, manalangin ka. Tapos kapag ikaw ay sasakay sa sasakyan, ay kausapin mo at ililibre ka. Meron pa nga iba, walang masakyan, dumaan sa mga patotoo. Tapos, Cadillac pa yung ginamit na sasakyan para lang maihatid sila. God provides. Amen. Pero sometimes, may mga Kristiyano, hindi maayos ang pagsagawa. Anong ginagawa nila? Pag sumakay, dahil anak ako ng Diyos, tatakbuhan nila yung tricycle at hindi nagbabayad. Diba? Sasabihin nila, ay, sa Jesus Miracle Crusade, hindi nagbabayad ang mga yan. Sino nasira? Hindi kayo, kundi ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Pinag-iingatan natin ang pagiging Kristiyano. Even yung uniforme na meron tayo, mga minamahal. Sabi nga namin ng mga beloved elders, kapag nagsuot ka ng barong, lalo kapag ikaw ay mayroong tatak na Jesus Miracle Crusade yan, huwag na huwag kang mapakinggan na nagmumura ka. Hindi ka dapat mapakinggan o makitaan na gumagawa ng mga makamundong bagay. Bakit? Hindi ikaw ay mapapay, kundi ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Another thing, may mga Kristiyanong, sabi ko nga, kapag ikaw ay, you have created impact sa lives ng Kristiyano, kung nakakitaan mo na yung mga Kristiyano na hindi na sila mga playing perfect people. Alam po nyo, mga minamahal, maraming mga Kristiyano, akala mo perfecto, mga minamahal. Tandaan nyo, mga minamahal, sabi ng Diyos, we are going to perfection. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa bawat minuto, sa totoo lang, aminin natin sa hindi, meron tayong mga pagkukulang na nagagawa. Ikumpara mo sa kabanalan ng Diyos. Kaya nga sabi ng talata, the Holy Spirit bridges our prayers para makaabot ka doon sa ating mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, kailangan from time to time humingi ka ng kapatawaran. From time to time, mga minamahal, nagpupuri ka. From time to time, dumadalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Sabi na nila, bakit kailangan pa Miyerkules? Bakit kailangan Biyernes? Bakit pa Linggo? Ang dami-dami naman. Kulang na kulang nga yan eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung gusto mong masigurado, mga minamahal, yung ating tinatawag na pagiging paglalakad sa kabanalan ng Diyos, kinakailangan mong magbasa ka ng daily devotion, magpuri ka. From time to time, mga minamahal, mayroon kang connection sa ating mahal na Panginoon. Even ikaw ay naglalakad, nagdadrive, nagtatrabaho, you have all the chance to say, thank you, Jesus, for all the blessings that I have received from Thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Marami mga Kristiyano, mga minamahal, na playing perfect person. Amen? Kapag sila po, mga minamahal, ay nakakausap ng di ba? Kapatid natin na medyo nagkamali, mga minamahal. Sila mga minamahal lupaypay, sila mga minamahal ay nagnakaw, sila mga minamahal ay tumboy o bakla, mga minamahal. Yee!
ginagano natin sila. Hindi ba dahilan ang dahilan? Sila ang dahilan? Tayo ang dahilan kung bakit ang mahal na Panginoong Hesus iniwan ang kanyang kaharian sa langit, nagkatawan tao upang para sa mga makasalanan na katulad mo, tulad nila at tulad ko, na tayo magkaroon ng kaligtasan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nagpapatuloy ang Christianity dito sa ibabaw ng mundo dahil napakarami pang mga makasalanan dito na dapat nating ilapit sa Diyos. Amen? Amen? Hindi ka dapat nagre-relax. Amen? Sapagkat ang mga bagay na yan, mga minamahal, ay kinakailangan. Dapat isa sila sa mga dahilan kung bakit tayo pinagpala ng Diyos. Impact their lives. Touch their lives. Para na sa ganun, makasama natin sila isang araw na naglilingkod, pumapalakpak, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig ba sabihin, brother, okay lang na mangalunya? Okay lang ba na magnakaw? Okay lang ba na magkasala, magsinungaling? Hindi ko sinabi, mga minamahal. Bakit? Sinabi ng Romans, basahin muna natin. Aklat ng Roma, Kabanata 12, talatay 2 hanggang 3. Kindly. Lahat po muna ng hindi inaantok dahil masarap ang pakiramdam ng ulan, ay dapat pumalakpak tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kindly, Aklat ng Roma, ang kabanata ay 12, talatay 2 hanggang 3. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata 12, talatay 2 hanggang 3. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay, sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nangyayari yan, mga minamahal, especially sa Kristiyano. Totoo yun. Sabi niyan, hindi na natin ginagawa ang mga bagay na yan. Amen? Sa totoo lang, binago na tayong tunay. Pero kapag dumating ang isang araw na nagkulang ka sa panalangin, amen, nagkulang ka sa pagbabantay ng iyong kaligtasan, umabot sa punto na tumingin ka na sa karangyaan ng mundong ito, kumpara doon sa spiritual blessings ng mahal na Panginoon, doon sumisingit ang kaaway. Ang Kristiyanong dating mainit, nagkakamali. Ang Kristiyanong mainit maglingkod, nakagagawa ng pagkakasala. Ang tanong, dapat ba natin silang iwasan? Dapat ba natin silang kamuhian o pandirian? Hindi ganon, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi, sila ang dahilan, di ba, kung yung mga tao nga na hindi nating kapatid, ay talagang we exert effort, nagbibigay tayo ng mga pinansyal para maabot sila at maglingkod. Mga mamamatay tao mga yon. Lalo na yung kapatid mo na nagkamali. Open your heart to them. Amen? Puntahan mo sila at sabihin mo sa kanila, hinihintay ka na ng mahal na Panginoon na bumalik. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, let them feel your care. Iparamdam mo lang yung pagkalinga sa kanila. Hindi ko sinabing, mga minamahal, na be a partaker to them. Hindi ko sinabi. Amen? Dahil pag sinabing, let them feel your care, sasabihin mo pa rin na sila'y nagkamali. Pero ang focus ng sharing mo sa kanila, hinihintay at iniibig pa rin sila ng mahal na Panginoon. Ang purpose mo ay hindi para ipamukha na sila'y nagkamali, kundi ang purpose mo, sila'y manumbalik muli sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ipakita mong Diyos ay mapagpatawad na Diyos. Sabihin mo sa kanila, anong kasalanan meron ka, magpasting ka lang, humingi na patawaran, aminin mo na ikaw ay makasalanan, manumbalik ka sa iyong dating ginagawa. Mahal na mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. When talking to them, focus not on the sins that they had made, but on God's promises, provisions, love, that they might lost kung aayawan nila ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kindly, Proverbs chapter 18, verse 19. Malapit na po tayo magtapos. Aklat ng Kawikaan, ang kabanata 18, talata 19. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 18, talata 18, 19. talataya 19, ganito po ang pagkasabi. Ang kapatid na nasaktan sa kalooban ay mahirap mabawi kaysa matibay na bayan, at ang gayong mga pagtatalo ay parang mga halang ng isang kastilyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Tingnan nyo sabi ng English, a brother offended is harder to be won than as their contentions are like the bars of the castle. Grabe! Kapag natisod pala sa'yo ang iyong kapatid, maski na anong gawin mo, mas madali pa daw manalo sa napakaraming kalaban kaysa yung kapatid mo na yan na bumalik sa'yo. Kaya wag na wag maging offender. Tayo mga Kristiyano, sige, nagkakamali, okay, sabihin mo kung anong mali, but with love. At ipakita mo pag-ibig ng Diyos. Pero wag mong i-condemn ang iyong kapwa kapatid. Makasalanan ka! Grabe ka! Dahil lahat-lahat tayo, pare-pareho tayo makasalanan sa harapan ng mahal na Panginoon. Kinahabagan lang tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Sa Kristiyanong nanlalamig, mga minamahal, kapatid mo nanlalamig, hindi nila kailangan ang iyong judgment. Hindi nila kailangan ang iyong paghusga. Ang kailangan nila ay yung reminder mo sa kanila. Ang iyong pagkalinga sa kanila. Ang kailangan nila yung panalangin mo para sa kanila. Sa pandalangin ng ating ginagamit ng Malabang Gustavo de Estrada Almeida. Ang kailangan nila yung understanding mo sa kanila. Ang kailangan nila, mga minamahal, ay yung oras mo, effort, for them to be on track again. Para sila makabalik sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Second, we can see impact in the lives of our brethren if we see them striving to be steadfast in their spiritual lives. Nakakakuta daw tayo ng impact sa buhay ng ating kapwa Kristiyano kung ang kausap mong Kristiyano ay learning to strive despite all the hurdles ng pagiging Kristiyano. Hindi sumusuko ang isang Kristiyano. Natamaan ng COVID-19, walang trabaho, nandito pa rin. Nagpipraise the Lord, hallelujah pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tinamaan ng karamdaman, pero nandito pa rin, naglilingkod. May edad na, ugod-ugod, pero nandito pa rin. Amen? Ang ilan sa atin ni pamasahi, wala. Napapahiya sa konduktor, pero dahil sa pagnanais, because of steadfastness, sinasabi nila, ako'y dadalo sa banal na gawain, wala akong pamasahe. Kung minsan pinagtatawanan sila ng mga tao, sasabihin sa kanila, wala kang pera, ang ganda-ganda ng damit mo, nakabarong ka, nakaputi ka, tapos wala kang pera. Lahat ng makarinig na hindi nakakakilala sa kanyang ginagawa ay paglilingkod sa mahal na Panginoon, pinagtatawanan ang ating mga kapatid dito. Pero because we have impacted their lives, baski na sila pinagtatawanan, nakangiti pa rin at nagsasabing purihin ang mahal na Panginoon. Amen! Hindi sila naiiya, hindi natatakot. Pagtawanan man sila na ibang tao. Because we have impacted their lives. Amen? Yung kanilang mga buhay ngayon, ay kung isa-isip na, kung walang Diyos na nagpala sa akin, wala namang silbi itong buhay ko na ito. Kaya ang aking buhay ito, iaalay ko sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Di pwede ang Kristiyano ay banal
doon dito sa banal na gawain. Pero paglabas, hindi na nakakalimutan ng pagiging Kristiyano. Dito balot na balot, pagdating sa bahay, mga minamahal, naka-spaghetti na. Naka-short sa mga lalaki, mga minamahal. Amen? Wala nang kabanalan. Tinuturo sa atin yan ng malapasto. Amen? Napakahalaga pamumuhay na may kabanalan. Pero hindi sapat na ikaw ay manamit ng kabanalan, pero yung ugali mo, wala pa rin. Ang tunay na bayabas, tikman mo yan, bayabas yan. Tignan mo sa labas, bayabas pa rin. Amen? Anong ibig kong sabihin? Ang tunay na anak ng Diyos, pag kinausap mo, anak ng Diyos yan. Pag tinignan mo na siya naglalakad, sasabihin mo, tunay ngang anak ng Diyos yan. Palakpakan po natin ang ating malabay. No? Bakit? Sa kanyang kilos, sa kanyang ugali, kanyang pananamit, kanyang makikita mo how the gesture daily. Makikita mo. Pumunta ka sa banal, doon sa bayan, mga nakikita niyo nagpapatotoo. Sasabihin nila, hindi nila alam ang ating banal na gawain. Sabi nila, saan yung Jesus Miracle Crusade? Punta kami. Sabi ng mga tricycle, ay yung mga mahaba yung buhok, yung mahaba yung damit, mga nakaputi. Sabi, upo. Sabi nila, alam namin, pupunta kami doon. Bakit? Nakatatak na, nakamarka na yan sa mata ng tao. Banal ang mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Amen. Pero kapag isang araw, yung banal na yan, biglang nagpaseksi at kung ano-anong pinagagawa, ano sa palagay niyo ang sasabihin nila? Amen? Kung ikaw ay dating choir, talagang grabe ka maglingkod sa mahal na Panginoon, damang-dama mong banal na presensya ng Diyos. Dahil sa pagkukulang sa panalangin, biglang isang araw, nakalimutan mo ng pagiging tunay na anak ng Diyos at pagiging Kristiyano. Ano ang iisipin ng mahal mo sa buhay? Ng mga pinatutuhanan mo. Nagpatutuo ka noon, maraming naligtas. Pero ngayon, bakit? Nasaan ka na? Amen? Amen? Ibig sabihin, you are not doing. You are not creating impact in the lives. Ibig sabihin yan, the job is not yet done. Ang trabaho natin, mga minamahal, hindi pa tapos. The more na dapat ang mga Kristiyanong nauna, ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, na mga nakakilala, mga minamahal, na sa kabagan ng mahal na Panginoon, ginagamit pa rin ang mahal na Panginoon sa mga oras at pinanghahawakan. The more ka mag-strive, dumalo ka sa banal na gawain, suportahan mo mga Bible studies, magbigay ka ni 10 bahagi at handog, ibigay mo ang oras mo sa mga bagay na ginagawa sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Bakit? The job is not yet done. Marami ka pang dapat gawin. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng naniniwalang ang trabaho ng pagiging Kristiyano at pinagpala ng Diyos ay hindi pa tapos. Ongoing pa. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kang magpahayahay, kapatid. Amen. Amen. Huwag kang akala mo everything is okay na. Dapat alerto ang mga Kristiyano. Hahayaan mo bang ang Satanas na kaaway ng mahal na Panginoon kanyang duduwagin ang iyong kapwa Kristiyano para sila'y mawala? Papayagan mo ba ng iyong kapatid na mapupunta sa impyerno? Gumawa ka't kumilos. Bantayan mo. Kung kinakailangan, sabi ng mga pastor, kung kailangan magbayad ng 1 milyon, 1 kaluluwa, gagawin ko. Sabi ng mga pastor, ganun kamahal? Grabe! Amen? Ganun ang totoong pagmamahal ng propeta ng Diyos. Amen? Tayo rin, if we are sons and daughters of the living God, we must love each other. Huwag mo ngayon, mga minamahal, na mapahamak ang iyong kapwa Kristiyano. Do your best. Do your job. Influence others. Gumawa ka ng impact sa kanilang buhay at makikita mo. Anong gagawin mo para magawa yan? Kindly. Pangatlong huling talata na lang. 1 Timothy chapter 4 verses 12 up to 15. Kindly. Beloved instrumentalist, please. Ganito po ang pagkasabi, huwag hamakin ng sinuman ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisimpalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig,
sa pananampalataya, sa kalinisan. Sa 3C, hanggang ako'y pumarian ay magsikap ka sa pagbasa, sa pangangaral, sa pagtuturo. Sa 14, huwag mong pababayaan ang kaloob na nasa sa iyo. Ibinigay sa pamamagitan ng hula na may pagpapatong ng mga kamay ng kapulungan ng mga presbitero. Sa 15, magsipag ka sa mga bagay na ito, tumalaga kang lubos sa mga ito upang ang iyong pagkakasulong ay mahayag sa lahat. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Ibigay ang malakas na palakpak sa Diyos! Amen! Ang sabi ng talata, mga minamahal, we need to see the following so we can say that we have created impact in the lives of our brethren. Unang-una, sabi diyan, yung Kristiyano daw doesn't get affected by the despises of men. Kaya sabi ng talata, huwag mong hayaan, let no man despise the youth. Marami pong mga Kristiyano pa rin hanggang sa ngayon, mabitawan na ng salita ng konti, nagbabagong kanyang pagpupuri. Kung lumulundag siya sa pagpupuri nung walang mga pag-uusig, nung nagkaroon ng pag-uusig na nasabihan ng konti, nasagtan, ay, dati nasa harap, ngayon nasa likod na. I'm not saying yung mga nasa likod, ha. Hindi naman pwede na dito tayo lahat sa harap. Di ba? Amen? Pero kapag ikaw pag sinabing nasa likod ka, amen, maski na nasa harap ka, pero ang isip mo wala dito, para ka rin nasa likod. Maski na nasa likod ka, pero ang isip mo nandito, nakikinig ka, para kang nasa harap, napapakinggan mo lahat ang salita ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Take note, mga kapatid, we are not expected to develop perfect Christian. Amen? But a Christian who is persevering, matyaga, hindi sumusuko sa mga pagsubok. Ang kailangan na Kristiyano natin ngayon, hindi perfectong Kristiyano. We can never have that as long as we have this blood and flesh. Sabi ng Biblia, hanggat nasa iyong dugo, laman na ito, we can never be perfect. Amen? Amen? Pero ang kailangan na makita natin sa Kristiyano, Kristiyanong hindi sumusuko. Natisod, nanlalamig na, pero dumadalo pa rin. Maski na ayaw pumalakpak, kimbot na lang, pinipilit tumayo para lang makapagpuri. Amen? Nagsusumikap kapag kumilos ang banal na gawain, sinisikap makadama ng banal na presensya. May gurong tinatawag na agonizing prayer para lang madama ang banal na presensya ng Diyos. Maski na pagod, nandiyan mga minamahal, tinatamad ng dumadalo pa rin overnight, Miyerkules, Linggo. Bakit? Persevering. Hindi sumusuko. Mala, Panginoon! Lapit-lapit na akong bumitaw, panghawakan mo ako. Mala, Panginoon! Hirap na ako, tulungan mo ako. That's a Christian that we wanted to create, to develop. Amen? Nakakamaling Kristiyano dahil sa kahinaan, pero hindi tumitigil dahil sa pagtitiwalang Diyos lamang ang makakatulong sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Efeso, Kabanatay 6, Talatay 13. Ang sabi dito, wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day. Para ikaw ay manatiling nakatayo sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Take the whole armor para ikaw ay manatili. Bibigay-bigay ka na. Amen? Pero pinipilit mo pa rin makatayo because of the strength coming by the armor of God, the Holy Spirit, faith and everything. Kaya nakita niyo mga kapatid natin, kukurap-kurap na ang pananampalataya niyan. Dahil sa dami ng mga pagsubok, problema, pag-uusig, amen, trials in life, amen. Kukurap-kurap na yan, pero bakit nandito pa rin? Sapagkat pinipilit na manatili sa paglilingkod. Kaya kapag nandito mga anong naririnig niyo mga pangangaral?
huwag kang bibigay, kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kumapit ka! Amen! Magpatuloy ka, makinig ka diyan sa mga patutuo na yan. Kapag hindi ka na nakikinig diyan, hindi lalago yung uandap-andap mong pananampalataya. Makinig ka sa mga pangangaral. Kung hindi ka makikinig at aantukin ka, lalong mawawala yan ng pananampalataya mo. Dahil sa pakikinig ng salita ng Diyos, tutubo ang iyong pananampalataya, manunumbalik ang dati mong kainitan, at magiging isang malakas na Kristiyano. Ang sabi ng talata, wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the day of evil, and having done all. So ang sabi diyan, having done all, kapag natapos na, yung grabe, dahil hindi ka bumigay eh. Binugbog ka na, pinalaso ka na, pinahiya ka, sige, bibigay ka na, pero nakatayo ka pa rin. Having done all, ang sabi ng talata, to stand. Kung natapos na, tumayo ka uli. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yung dati mong paandap-andap na napalakpak, pwede ba ibalik mo ng malakas na palakpak? Yung dating hindi ka nagpapatuto ka, paandap-andap na yung pagpapatuto, pwede ba tumayo kang muli? Dahil hinahanap-hanap ng Diyos yung mga patutuo mo, dahilan kung bakit marami nakarinig yan, kayo naglilingkod na sa mahal na Panginoon, dahil sa mga patutuo na yan, inilakas sa iyo na mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang bida, kundi ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pwede ba? Amen! Yung dati mga mainit na mag-share, pupunta-punta sa mga para-barangay tahanan, i-share ang salita ng mahal na Panginoon. Pwede ba igawin mo na uli? Amen? Kapag nakita mong lumakas ka na, tumayo kang muli. Huwag kang manatili sa panlalamig na yan. Dahil kapag nanatili ka dyan, kapatid, maniwala ka. At the end of the day, inaayawan mo ang isang grabing pagpapala na inihanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Huling talata, ang kabanata ay 8. Talata 18. Roma, kabanata 8, talata 18. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata 8, talata po ay 18. Ito po ang nakasulat. Sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Doon sa langit, sabi ng talata, no eyes have seen, ears have heard. Walang matang nakakita, wala ni tayo nga nakarinig yung gaano kaganda yung inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak. Amen. Kung sa oras na ito, mga minamahal, ang pinakamagandang tahanan na may masasabi mo ay ang masasabi natin yung Malacanang White House o sa US. Kaharian man yan sa Europe, mga minamahal. Higit pa diyan ang inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kung sa oras na ito, mga minamahal, ang grabing pagpapala na meron ka ay millions and millions of money. Higit pa diyan ang inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Sabi ng talata, yung dadaanan na kalsada, made of gold. Amen. Kaya nakita niyo yung patutunan isang preacher, meron daw namatay. Amen. Ang ginawa niya dahil mayaman siya, nagbulsa siya ng kwintas na gold. Pagdating niya sa langit, nandun pa. Amen. Sabi niya, ano yung nasa bulsa mo? Tingnan niya, yung gold, grabe. Sabi nung anghel, ba't ka nagdala dito ng alikabok? Sapagkat sa langit, yung alikabok, gold. Ganong kayaman ng mahal na Panginoon. Amen? So hindi yon ang kumbaga, end goal ng Kristiyano nung magkaroon makayaman. Ang end goal ng Kristiyano ay ang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, Christians who are watchful of their words.
Dapat daw ang Kristiyano na ating impact sa kanilang buhay, hindi na sila napaparinggan ng mga o nakapakinggan ng mga malalaswang salita. Ang Kristiyano na daw hindi na nagmumura. Lahat na nang hindi nagmumura, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oh, bahala kayo. Sabi diyan, hindi na siya nagmamaliit ng kapwa. Yes! Who you? Hindi na ganoon ang Kristiyano. Ang Kristiyano daw, mga minamahal, puro pag-ibig at pagkalinga ang ipinapakita sa kanyang kapwa. Hindi na daw nagsisinungaling ang Kristiyano. Amen? Paano yan? Di ko maiwasan talaga eh. White lies naman ito, brother eh. Basta white lies, black lies, blue lies yan. Lies lahat yan. Amen? Kung hindi mo maiwasan, sigurado mong dadalo ka para humingi ka ng kapatawaran at patawarin ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala na daw chismis na maririnig sa isang tunay na anak ng Diyos. Kasi very watchful na tayo sa mga salitang ating binibitawan. Amen? Sabi diyan, Christians who were careful in their conversation daily. Ang mga Kristiyano daw na para nakakreate ng impact na sa buhay nila. Dapat daw maging totoo na at tapat sa pakikipag-usap sa kanyang kapatid. Wala nang loko-loko, wala nang magloko-loko. Amen? Amen? Sabi diyan, di na daw palaaway ang Kristiyano. Lahat ng wala ng kaaway na Kristiyano, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Di nga nakikipag-away, hindi naman namin kipag-usap. Pag nakikita niya si brother or sister, mukul ang dugo ko dyan. Hindi ka nga nakikipag-away na parang sa kalsada, pero, di ba? Nandun pa rin ang puot, galit. Hindi na daw dapat nakikitaan yan sa isang tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ka na nanluloko ng kapwa. Amen. Amen. Di na tayo nananamantala sa mga mahihinang mga Kristiyano, kapwa Kristiyano. Di na nakikipag-inuman. Lahat ng hindi na umiinom ng alak dito, sumigaw ng praise the Lord. Ang bahala kayo ha. Dapat alam na natin yan, di ba? Minsan natatawa kami meeting namin, mga choir. Amen? Sabi ng ating preacher, sino nga nanonood pa ng sine? Ang lakas ng loob ng ating kapatid na choir member, adult choir. Yeah! Kami naman, di namin nakakala namin, basic yun na sabihin. Yung pala, nakakalimutan natin yung mga very basic, hindi natin na i-remind sa Kristiyano. Hindi na nanonood ng sine ang mga anak ng Diyos. Amen! Amen! Tinan nyo, di kayo maka-amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Sapagkat ang mga bagay na ang ginagawa natin mga minamahal, ay we give more options, more weight doon sa spiritual matters at hindi na yun doon sa tinatawag nating fleshly na matters. Palakpakan po natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Brother, sa dami ng sinabi mo, di ba nakakapagod? Di ba? Parang nakakapagod. Sa totoo lang, aminin natin, ang ilan napapagod. Amen. Pero gusto natin ng maligtas. Kung gusto mo maligtas, bawal mapagod. Kung gusto mo maligtas, ganapin mo ang banal na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you want the people who seeth you, glorify your Father in heaven, shine and have the impact in their lives. Lahat na makakakita yung sasabihin nila, maganda ngang maglingkod sa Diyos. Amen? Paano mo gagawin yan ngayon, kapatid, kung napapagod ka? Simple lang. Always feel the presence of God. Sabi ni Moses, mahal na Panginoon, ibinigay mo sa amin ang pagpapalang yun. Pero kung iiwanan mo kami, papupuntahin mo kami mag-isa doon sa pagpapala na yun, huwag mo na kaming pasampahin. Dahil sino magsasabing kami pinagpala kung wala ka sa aming buhay?
Sino magsasabi that we are above every creature of this world kung wala ka sa aming puso? Kaya yung banal na Espiritu ng Diyos, sikapin maramdaman parati yan. Kung ikaw ay napapagod, damhin mo ang banal na presensya ng Diyos. Siya ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. Siya ang magbibigay sa iyo ng revival in every day, every undertaking that you do. Kung wala ang mahal na Panginoon, di natin kayang mag-isa. And today, it's time for us to talk again. Kausapin natin ang ating malapit. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will Minsan ano pa mga minamahal? Hallelujah, hallelujah. Sing from the bottom of your heart. Hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until the day I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Praise the Lord. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You were close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mga minamahal, let's just be honest unto our God. Marami na sa atin na napapagod. Ano ba yan? Miyerkules, Biyernes, Linggo! May Bible study pa. Pero ipagpapalit mo ba yan? Doon sa kaligtasan na inibinigay sa atin ng Diyos? Daily, we live in the goodness of God. Sa bawat araw, nabubuhay tayo sa kabutihan ng Diyos. Kung wala ang Diyos na nagpapalakas sa atin, paano tayo makakatagal sa bawat pagsubok sa ating buhay? Paano kayo makakatagal habang damadama ninyo ang panlalamig sa paglilingkod? Nagtataka ka, bakit ayaw mo nang pumunta sa banal na gawain? Pero pag nasa bahay ka, hindi ka rin matigil, hindi ka rin mapakali. Hinahanap-hanap mo ang banal na gawain ng Diyos.
sapagkat nakatanim sa puso natin ang salita ng Diyos. Huwag mong hayaan ikaw ay matalo ng pagsubok sa buhay. Always rely in the goodness of God. And all my life, you have been faithful. In all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing yes of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa'yo. Talastas mo bawat puso na yung mga anak sa oras na ito. Minamahal, panggitin mo sa Diyos ang nararamdaman mo sa oras na ito. Nakikinig ang Diyos! Hindi mo kailangan magpakunwari na malakas. Kung kailangan mo ang tulong niya, humingi ka! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And all my life you have been faithful. Hallelujah. And all my life you have been faithful. Praise the Lord. And every breath that I am able, I will sing the goodness of God. All my life you have been faithful. Thank you, Jesus. Hallelujah. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, of the goodness of God. Mahal na Panginoon, narinig mo ang panalangin ng iyong mga anak. Hindi nila kailangan isigaw. Hindi nila kailangan ipagsigawan. Narinig mo ang kanilang puso sa oras na ito. Sa panalangin ng aming ginagawa at minamahal na evangelista, aming mga minamahal na mga manggagawa, tulungan mo ang aking mga kapatid. Sa ganang amin, wala kami magagawa.
Tanging ikaw lang ang aming pinagkakatiwaan. Give answers to their prayers. Provide them the courage. Bigyan mo sila ng lakas na loob magpatuloy. Bigyan mo sila ng kagalakan sa araw-araw ng paglilingkod. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, YouTube live streaming. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon, ipagtupad sa utos niya. Para sa iyo, damin mo at matamang pagpapal at matanggap mo mga pagpapal galing sa mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos, kaysa isang Diyos na nagkatawang tao upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi ang bawat tao. Bawat araw, minuto, segundo ng ating buhay nagkakasala tayo. Some of us, if this is our first time, 1,000 years, hundreds of years, tuloy-tuloy ang ginagawang pagkakasala ng sangkatauhan. Pero ang Diyos, mapagpatawad na Diyos. Humingi ka ng kapatawaran sa bawat sino mang lumalapit sa Kanya, kailanman hindi niya itinataboy. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and your sins forgiven, and you shall receive power. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Paano yung umiyak, nanginginig? Dahil dandarama nila ang grabing kagalakan na nagmula sa ating mahal na Panginoon. Source na ito, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin, itaas niyo yung mga kamay, pikitan niyo yung mga mata. Huwag tumingin kung saan-saan. Sumunod lang kayo sa aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na buhos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Dakilang Diyos ang mambanda sa iyong pangalan na aming pinakamalapit na Jesus ay salita. Narito ang mga kapatid namin lumalapit sa iyo, hindi mo kailanman sila tinataboy. Source ito man dahil lang kanilang paglapit sa iyo. Saan man sila naroon, walang hadlang, walang distansya makahadlang sa mga pagpapala mo sa aming mga kapatid dito. Walang mahirap na bagay sa iyo. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin sa may malang kaparaanan. Source ito malapay noon, gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sila at katotohanan. Isuot ang kanilang papanan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Nawa hindi una at ulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman sa ating mga personal na mapangailangan. Kung tayo may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung ang karamdaman mo ay sakit sa puso, yung kaliwang kamay mo sa puso at yung kanang kamay sa ulo. Kung ikaw ay may problema, 2 kamay itaas. Kung kayo ay may gusto mong ilapit ang mahal mo sa buhay, sa mahal na Panginoon, 2 kamay itaas. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Isus. Ayon salita, kapag aming maradon sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Source sa pandalangin na aming ginagamit ng Balbag sa Estrada, Almeda. Ay po maminaman na mga gagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, doubts, I command you out in Jesus' name. We bind the power of darkness, COVID-19, heart attack. Lahat ng mga high blood, maging sa lahat ng mga ginagawa, mga stroke, I command you out in Jesus' name.
be healed. In Jesus' name, mga panalambig, panulupaypay, pagkababag sa iglesia, we commit to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po tumayo mga minamahal. On the top of our voices, and then shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Ang kinina po natin na yung ating po mga panalangin, ating natanggap na. Amen? Amen! Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpag na malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much. Thank you so much, Lord Jesus. Amen and amen, praise the Lord. Diyan na po tatapos mga minamahal, ang ating pong pag-asalatan this. To God be the glory. Dadako na po tayo sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother June. Dumundon sa ating announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin kina Diyos. God bless you, beloved Brother Elder, Brother Joven Perez, sa pinagpalang salita ng ating mahal na Panginoon at napakinggan. Sa hapong ito po rin ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y bumabati po sa inyo na magandang hapon na po sa ating lahat. Purihin po ating dakilang Diyos, ang mataas na pagpupuri, pagdadakila, paglawalhati, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po darako po sa ating po mga general announcement. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po tayong dumalo at patuloy po natin pong tangkilikin ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa di natin pagtatagal, mga minamahal, purihin po natin dakilang Diyos at sa lahat po ng mga kapatiran po natin, mga minamahal, purihin po ating dakilang Diyos at tunay po mga minamahal at tayo po pinagpala po sa hapong ito. At tayo po mga minamahal ay magkakaroon po ng banal na gawain, mga minamahal, dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, sa lahat po ng mga baguhan na nakaantabay, sa lahat po ng ating pong mga kapatid, mga baguhan na patuloy mga minamahal na gusto pong dumalo, gusto pong makadalo sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon, ang ating pong address, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ito po ay matatagpuan ang ating pastoral house address, mga minamahal, 157 Palaming Road, Barangay Marlaw, San Carlos City, Pangasinan. At ang ating pong schedule of general services, ito po ay 2 beses po sa loob ng isang linggo. Mayroon po tayong Miyerkules, mayroon po tayong Biyernes, at mayroon po tayong Sunday General Worship. At ang araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ng ating balagawain, tayo po ay nagsisimula ng 1 ng hapon at ito po matatapos ng 5 po ng hapon. At sa araw po ng Biyernes, ang ating pong overnight prayer, ito po ay magsisimula ng 9 ng gabi at matatapos po ito ng araw po ng Sabado ng umaga na po. Praise the Lord. At ang ating pong general service, mga minamahal, ating Sunday services, mga minamahal, ito po mga minamahal, nagsisimula po ng 9 po ng umaga at ito ay matapos po ng 3 po ng hapon onwards, mga minamahal. At huwag po natin kaligtaan, mga minamahal, tayo po ay manood, mga minamahal, ang ating pong live webcast, mga minamahal. Huwag po natin kaligtaan, mga minamahal, huwag po natin pabayaan, mga minamahal, tayo ating po i-click, mga minamahal, ating pong i-follow ang ating website, mga minamahal, ang GMCM San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, sa YouTube channel, mga minamahal, at ganoon din po sa Facebook, mga minamahal. Dito po ginagamit na mapapanood po natin, mga minamahal, ang banal gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin natin dakilang Diyos. At mayroon din po tayong gawain, mga minamahal, dito po sa radio program, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Sa ating pihitan, sa ating mga radyo, iimban, mga minamahal, DCMA. Ito po, mga minamahal, nagsisimula po ng 10:30 ng gabi hanggang 12 midnight, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal ko, ang ating pong television program sa PTV Channel 4. Ang ating pong banal na gawain, every Saturday po ito, nagsisimula po ng 11 po ng gabi at matatapos po ito ng 12 midnight. Dito po natin mapapanood, mga minamahal, ang mga pangangaral po ng ating buting evangelista Wildy Estrada Almeida, ganoon po lasing beloved Mama Dear Lena C. Almeida, po rin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo.
Tayo po mga minamahal at mayroon din pong Bible study mga minamahal. Dito po mga minamahal sa Barangay Tibag. Ang ating pong address mga minamahal dito po sa Tamundong Residence, sa bahay po ng ating beloved sister Marta Tamundong. Every Tuesday po ito mga minamahal at ito po nagsisimula po ng alas 2 ng hapon at ito po matapos po ng alas 5 po ng hapon. At ganoon din po mga minamahal, mayroon din pong Bible study rin po sa araw po ng Huwebes sa Barangay Kalumboyan, San Carlos City, Pangasinan, at sa ating pong venue, ating address. Dito po ginaganap sa De La Cruz Residence sa bahay po ng ating beloved sister Gima De La Cruz. Ating pong Bible study every Thursday 2 p.m. hanggang 5 p.m. po ng hapon, purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Mayroon po tayong prayer and counseling sa mga gustong magpa-counsel. Kung kayo may mga katanungan, mga problema at suliranin at gusto po natin isangguni, nandiyan po mga minamahal, lumapit po tayo sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ating beloved sister Ate Bainsnir, upang tayo po ay i-counsel po nila mga minamahal kung tayo po may mga katanungan, may mga problema at mga suliranin. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal Panginoon Kristo. At para po mga minamahal, patuloy po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Jesus Miracle Crusade, patuloy pong ginaganap ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa San Carlos Outreach mga minamahal. Mayroon pong gawain po tayo dito mga minamahal, huwag po natin kaligtaan, tayo po patuloy na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, huwag po natin pabayaan ating pagkakatipon. Ang sabi ng banal na kasulatan na tayo po ay patuloy na dumalo. Yung po mga minamahal ay palaging po pinapaalala po ng ating beloved parents in the Lord na tayo po ay palaging dumalo at dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay patuloy na magkaroon ng pananampalataya. Magbunga po mga minamahal ang ating paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong si Kristo. At tunay po mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos mga minamahal, wala pong nakakaalam. Ang diyan po ang sabi ng banal na kasulatan. Subalit mga minamahal, sinasabi ko po sa inyo, nagbigay ang clue ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong pagbabalik mga minamahal, wala pong nakakaalam. Ang sabi ng mga apostol, ang sabi ng mga apostolis mga minamahal, ang sabi nila sa ating mahal na Panginoon, imbis na kailan, ang sabi na ang tanong po ng mga apostolis, saan? Hindi bisang tatanungin nila, kailan ka babalik mahal na Panginoon? Ang tanong po nila, saan? Ang sabi po mga minamahal, basahin po natin ito mga minamahal sa aklat po ng Lucas 17:37. Ang sinasabi, ito po yung clue mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kung nasaan ang bangkay ay doon naman nakakatipon ang mga uwak. Ibig sabihin mga minamahal, huwag po natin pabayaan ang ating pagkakatipon. Yan po mga minamahal ko ay palaging pinapala natin mahal pastor na tayo po dumalo ng 3 times a week mga minamahal dahil ang pagbabalik ng Diyos hindi natin alam. Wala pong nakakaalam sa pagbabalik ng Diyos. Subalit mga minamahal kung patuloy po tayong dumalo, magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoon ang dadalhin ng Diyos. Yung palaging dumadalo mga minamahal, yung nakakadalo ng 3 times a week mga minamahal ng pagbabalik ng Diyos mga minamahal, hindi natin mamalayan mga minamahal, absent po tayo, bumalik ating pinakamamahal na Panginoon doon sa oras po na hindi natin po alam mga minamahal. Kaya po mga minamahal, patuloy po tayong dumalo, magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy po tayong mag-share mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at ating pong ipamahagi ang ating natanggap na pagpapala, ang salita ng ating Diyos sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak, sa ating mga katrabaho, sa lahat po mga minamahal ating mga kaibigan, kamag-aral, mga minamahal, i-share po natin dahil malapit na pong bumalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa bahay mga minamahal, palagi po tayong magsuot ng may kabanalan, palagi po tayong magpuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At purihin po ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal, makakaroon po ng lihans pagkatapos po ng ating pong banal na gawain. Lumapit lang po kayo sa harapan mga minamahal, mayroon po tayong lihans. At tandaan natin mga minamahal, at ang sabi po ng banal na kasulatan ng minamahal, palagi po tayong on fire sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating mga beloved choir members, mga minamahal, mayroon po tayong practice pagkatapos po ng banal na gawain. At tunay mga complete attendance, mga minamahal. At wag po natin kaliligtan mga minamahal, mayroon po tayong offering box.
yung 5 pesos to 10 pesos mga minamahal, sa gustong pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Tayo po maghulog mga minamahal. Ito po mga minamahal, ginagamit po sa ating banal na gawain, sa ating pong radio program, sa ating pong TV program po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po mga minamahal, tayo po ay manalangin na po, tayo pong tumayong lahat. Aking pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitis para po sa pangungala po sa ating panalangin sa ating pagtatapos. Amen. Praise the Lord.